kagagahom nga amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo, nga unta kami malamdagan sa pagkat-on, ug pagsabot sa mga leksyon, nga gikan sa among mga magtutudlo, nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot, ug mahayagan ang among huna-huna, ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pero sa silanganan, alak ng puso, sa libre mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdinigig, ang ituwing nagkaranyay kailan ang may magdinigig. Lupa ng araw ng walang ipagsikap ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay pag-ating ang matay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employ, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy. Just a me
mahal na mong natawan. Mauswagan masigla kung malipayon, pagpala sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Isa ka nung nagugmaan magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag sa pamangkaliwat, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag sa pamangkaliwat, kami nagminahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Sa mga aral sa mundo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Hello mga bata! Welcome sa atong klase dinhi sa telebisyon. Mga bata, karong adlaw aduna na usab kitay bag-ong nga leksyon. Andam na ba kamo nga magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang bahin sa pamilya. Atong ilhon ang mga sakop sulod sa pamilya. Atong ihulagway ang pagkaparihas ug ang kalainan sa matag pamilya. Mga bata, akong ipakita ninyo ang hulagway sa akong pamilya. Makita ninyo dinhi sa hulagway, ako, kauban sa akong mama nga si Mama Nuni ug ang akong mga igsuon. Unom kami nga mga anak sa akong mama. Mga bata, dili kompleto ang akong pamilya tungod kay wala na ang akong papa. Namatay na ang akong papa mga bata. Mao nga ang naa sa hulagway ang akong mama ug ang akong mga igsuon. Ug ang akong pamilya gitawag kini nga single parent family tungod kay ako rang mama ang nag-atiman namo. Akong usbon mga bata, ang tawag sa pamilya nga wala si papa o si mama gitawag kini nga single parent family. Nasabtan ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasabtan, maayo! Mga bata, paminawa ko ninyo na ako'y isulti bahin sa akong ig-agaw nga si Abigail. Ang pamilya sa akong ig-agaw nga si Abigail lahi pud sa akong pamilya. Tungod kay naa ang iyang papa, naa ang iyang mama, ug ang mga igsuon. Ang pamilya ni Abigail kumplito o gitawag kini nga double parent family. Buot ipasabot sa double parent family, kumplito ang pamilya. Naa ang papa, ug ang mama, ug ang mga anak. Akong usbon mga bata. Ang pamilya nga kumpleto, gitawag kini nga double parent family. Naa ang iyang papa, naa ang iyang mama, ug naa ang mga anak. Nasabtan ba ninyo mga bata? Kung inyo na kining nasabtan, maayo! Naanapod ko'y laing istorya mga bata. Na ako'y friend nga anyang ngalan Bernadette. Ang pamilya ni Bernadette lahi pud sa akong pamilya. Ug lahi pud sa pamilya ni Abigail. Tungod kay sa balay nilang Bernadette, nagpuyo ang iyang lolo o lula. Buot ipasabot nga sa pamilya ni Bernadette, nagpuyo ang iyang lolo, iyang lola, iyang papa, iyang mama o iyang mga igsuon. O gitawag kini nga extended family. Akong usbon mga bata, extended family ang tawag sa pamilya ni Bernadette. Na nagpuyo ang iyang lolo, iyang lola, iyang papa, iyang mama ug iyang mga igsuon. Nasabtan ba ninyo mga bata? Very good! Karon mga bata, atong nakatunan ug nasabtan nga ang matag usa ka bata adunay kaugalingong pamilya. Sama nako naapod ko'y kaugalingong pamilya. O kamo usab, naay kaugalingong pamilya mga bata.
Mga bata, atong hinumduman nga sulod sa pamilya na adiha si papa, si mama o mga anak. Ug lain-lain di ay ang atong pamilya na ay kitawag na single parent family na usa lamang ang nag-atiman sa mga anak. Wala si papa o wala si mama. Nausab gitawag nga double parent family. Kumpleto ang ilang pamilya. Naa si papa, naa si mama nga nag-atiman sa ilang mga anak. Ug nausab gitawag nga extended family. Ang pamilya nga naa nagpuyo si lolo, si lola, si papa, si mama, mga anak, ug ubang pa mga tao nga naa sa balay. Okay, karon mga bata, magdula ta. Ang ngalan sa atong dula, picture puzzle. Naay mga nagkalain-lain picture sa inyong pamilya. Buhaton, ipatapot kini o iporma sa Manila paper. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, ready na, ready na? Kung kinsa mo unang manguman, isa ang iyang tumunga kamot. Okay, ready? Set, go! Okay, Gab! Okay, very good, Gab. Nakuman na tanan? Yes. Okay, si Gab ang unang nakuman. Pagpaka na to si Gab, mga bata. Sige, Gab. Sulti kung isa ang naa sa kilagway na imong naporma. Ito, akong Very good! Ang tawag sa inyong pamilya, double parent family. Kaya naa si papa, na si mama o ang inyong mga igsuon. Sabtan, Gab? yes, teacher. Very good! Very good, Aidan. Ang tawag sa inyong pamilya, extended family. Kaya naa ang inyong lolo o lola kauban sa inyong pamilya. Nasabtan, Aidan? Yes, teacher. Very good! Very good, CJ! Ang tawag sa inyong pamilya, single parent family. Na kay mama, pero siya ay nag-atiman nimo kay wala diri ang inyong papa. Mauna, ang itawag na single parent family. Nasabtan, CJ? Yes, teacher. Mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mo istorya bahin sa inyong kaugalingong pamilya. Pananglitan, imong isulti. Ako si isulti imong ngalan na ako'y pamilya. Na ako'y papa, mama ug mga igsuon. Ang tawag sa among pamilya kay isulti ang tawag sa iyong pamilya, mga bata.
Pananglitan mga bata, ikaw raog ang imong mama sa inyong pamilya. Isulti nga ang tawag sa inyong pamilya, single parent family. Pananglitan usab mga bata, kung ang imong pamilya naa si papa, naa si mama, ug ang imong mga igsuon. Ang tawag sa inyong pamilya, double parent family. Ug pananglitan usab mga bata, sa inyong pamilya naa nagpuyo si lolo, si lola, si papa, si mama, ang imong mga igsuon ug ubang pang tawo nga naa sa balay. Gitawag kini nga extended family. Nasabtan ba ninyo mga bata? Kung inyong nasabtan, very good! Karon mga bata, oras na para sa inyong unang buluhaton. Tun-i ang mga hulagway nga anaa sulod sa kahon. Koloran o yellow o dalag. Ang star, kung ang hulagway nagpakita kini og single parent family. Koloran o red o pula ang star, kung ang hulagway nagpakita kini sa double parent family. Koloran o blue o asul ang star, kung ang hulagway nagpakita kini sa extended family. Akong usbon mga bata, tun-i ang mga hulagway nga anaa sulod sa kahon. Koloran o yellow o dalag ang star, kung ang hulagway nagpakita kini og single parent family. Koloran o red o pula ang star, kung ang hulagway nagpakita kini sa double parent family. Koloran o blue o asul ang star, kung ang hulagway nagpakita kini sa extended family. Alang sa dugang nga buluhaton, tun-i ang mga hulagway ug pilia ang hulagway nga kapareha sa inyong pamilya ug kolore kini. Akong usbon mga bata, tun-i ang mga hulagway ug pilia ang hulagway nga kapareha sa inyong pamilya ug kolore kini. Ug dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw, ato sang balikan ang ato nang nakatunan. Atong nakatunan ang letrang R nga adunay tingog nga R. Karon mga bata, atong paminawon ang kanta sa letrang R. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang R. Basahon ta siya.
kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. R, R, R. Basahon ta siya. R, R, R. Mga bata, bali ka paglitok ang ngalan sa letrang R. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang R. Sakto mga bata! Mga bata, usba paglitok ang tingog sa letrang R. Kung ang inyong gisulti mao ang R. Maayo mga bata! Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Kini mahitungod sa letrang W. Andama og paklia ang inyong self-learning materials, page 37. Diha inyong makita ang letrang W. Karon mga bata, lantawa ang akong baba og paminawa ko kung unsa ang saktong paglitok sa letrang W. W. Akong usbon mga bata. W. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa dakong letrang W. W. Atong usbon mga bata. W. Balikon nato mga bata. W. Usbon ta sa makausa mga bata. W. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang W. Balikan ninyo paglitok mga bata. Usba pa paglitok mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang W. Sakto mga bata! Karon, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang W. W. Atong usbon mga bata. W. Balikon nato mga bata. W. Usbon ta sa makausa mga bata. W. Karon, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang W. Usba ninyo mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang W. Maayo mga bata! Karon mga bata, lantawa ang posisyon sa baba sa hulagway nga inyong makita tapad sa letrang W.
Paminawa og sundog ako ninyo kung unsa ang tingog sa letrang W. Wah! Akong usbon mga bata. Wah! Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa dakong letrang W. Wah! Atong usbon paglitok mga bata. Wah! Balikon nato mga bata. Wah! Usbon ta sa makausa mga bata. Wah! Karon mga bata, tudloa pagbalik ang unang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang W. Usban ninyo paglitok mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang W. Balikan ninyo paglitok mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Balika pa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sakto mga bata. Karon, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa gamay nga letrang W. Wah! Atong usbon paglitok mga bata. Wah! Balikon ta sa makausa mga bata. Wah! Usbon na pod nato paglitok mga bata. Wah! Karon mga bata, tudloa pagbalik ang ikatulong linya ug ilitok ang tingog sa letrang W. Balikan ninyo paglitok mga bata. Usba pa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang W. Usba ninyo paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang maayo mga bata.
Mga bata, paklia ang page 37 sa inyong activity sheets ug sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa letrang W. Magbasa na kita sa litrang W. Basahon ta siya. Wo, wo. Magbasa na kita sa litrang W. Basahon ta siya. Wo, wo, wo. Wo. Sama sa waling-waling, watawat, walo ug wala. Wo sama sa water lily, wika, wati ug witer. Magbasa na kita sa litrang W. Basahon ta siya. Wo, wo, wo. Basahon ta siya. Wo, wo, wo. Mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta sa letrang W. Mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsaon ako pagbasa ang ngalan sa mga hulagway nga makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang walo. Walo. Ang ikaduha nga hulagway mao ang wati. Wati. Ang ikatulo nga hulagway nagpakita sa wasay. Wasay. O dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hantod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Magandang umaga mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Handa na ba kayo sa ating panibagong leksyon? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating panibagong leksyon sa Filipino. Mga bata, basahin natin ang mga pangalan ng mga larawan na nagsisimula sa cluster PR. Ang cluster PR ay may tunog na per. Ngayon, kilalanin at babasahin natin ang mga pangalan na nasa larawan. Basahin natin ang pangalan ng prutas, prito, prinsesa, prinsipe, premyo, presko, produkto, prosesyon. Ngayon, basahin na ninyo ang mga salita na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata.
Kung ang salita ay binasa ninyo na prutas, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na prito, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na prinsesa, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na prinsipe, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na premyo, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na presko, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na produkto, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na prosesyon, magaling mga bata. Ngayon, basahin na ninyo ang mga parirala na may mga salitang nagsisimula sa cluster PR na may tunog na per. Basahin ang mga parirala na makikita sa screen. Halimbawa mga bata, ang prutas. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang prito, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang prinsesa, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang prinsipe, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang premyo, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang presko, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang produkto, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang prosesyon, magaling mga bata. Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang mga parirala na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Ngayon, babasahin ko uli ang mga parirala at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa mga parirala. Ang prutas at ang produkto. Ang prinsesa
at ang prinsipe, ang premyo at ang prosesyon, ang presko at ang prito. Mga bata, basahin na ninyo ang mga pangungusap na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na, ang prutas ay presko, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na, ang prito na isda ni nanay ay masarap, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na, kami ay may premyo sa aming laro, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na, ang prinsesa ay maganda, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na, ang prinsipe ay mabait, magaling! Ngayon mga bata, basahin na ninyo ang isang tula na inyong makikita sa screen na pinamagatang ang prutas. Simulan na ninyo mga bata! Ngayon, babasahin ko uli ang tula at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa tula. Prutas. Ang prutas ay bunga ng mga puno at halaman. Iba't ibang lasa, kulay, at hugis din. Ang prutas ay masarap at masustansyang pagkain na dapat araw-arawin. Mainam, pampalakas, at pampalusog sa katawan upang hindi sakitin. Kung ang tula ay binasa ninyo katulad ng aking pagbasa, magaling! Para sa inyong gawain, mga bata, tingnan ang ibabang bahagi ng tula na inyong binasa at sagutin ang mga tanong na inyong makikita. At dito nagtatapos ang ating leksyon. Hanggang sa muli mga bata. Sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! Para sa mga bata sa grade 3 English, magamit og insakto ang was and where sa pahayag. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paggamit og insakto sa was ug where sa pahayag. Paklia ang inyong self-learning materials sa grade 3 English, pages 49, 50, and 51.
Mga bata, the verb be is used as an auxiliary verb and it can also be used as a main verb. Be verbs do not show action. They are verbs of being. They tell us about a state of being or existence. They don't give any meaning, but they are used to describe a subject. The be verbs are followed by a noun or an adjective or an adverb. Be verbs can be in simple present tense, simple past tense, and simple future tense. Here are the be verbs in simple past tense. Was. Was is a simple past form of the verb to be s. It is used when talking about past status and event. It is used when the subject is first person singular and third person singular. Example: I was cooking yesterday. Roman was dancing yesterday. Where. Where is a simple past form of the verb to be, are. It is used when talking about past status and event. It is used when the subject is second person and third person plural. Example: the boys were playing basketball yesterday. They were having a vacation last week. Time signals are used to determine past events. Most commonly used time signal indicating past events are yesterday, last week, last year, last month, last night. Examples: I was studying my lesson last night. The be verb used in the sentence is was, because the subject is I and it is a first person singular and it is talking about past events. For additional information, kindly read your self-learning materials and answer the activity on your answer sheets. Para sa mga bata sa Grade 3 Filipino, makasulat og katapusan sa gibasang storya sa tabang sa pamatnubay na tanong. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulat sa katapusan sa gibasang storya sa tabang sa pamatnubay na tanong. Ang iniusa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon o sa written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Filipino, pages 1 and 2. Mga bata, ang kwento ay isang akdang pampanitikan na likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa isang tunay na karanasan o pangyayari sa buhay. May mga bahagi ng kwento. Ito ang simula, gitna, at wakas. Ang simula ay ang unang bahagi ng kwento. Dito ipinakilala ang mga tauhan ng kwento, ang tagpuan at ang suliranin nito. Ang gitna ay nasa pagitan ng simula at wakas. Binubuo ng saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan ng kwento. Ang wakas naman ay ang katapusan ng kwento. Mga bata, lahat ng kwento ay may wakas. Ito ay mababasa sa huling bahagi ng kwento. Maaari itong masaya o malungkot. Kung minsan, pinauubaya ng isang manunulat sa nagbabasa nito ang pagbibigay ng wakas batay sa isinasaad ng mga pangyayari.
Upang makabuo at makasulat tayo ng sariling wakas ng kwento, ay kailangang unawaing mabuti ang bawat pangyayari sa simula at gitna ng kwento. Halimbawa mga bata, basahin natin ang kwento. Si Luigi ay isang matulunging bata. Isang hapon, habang siya ay naglalakad pauwi sa kanilang bahay, ay nakita niya si Aling Marta, ang matanda nilang kapitbahay. May dala-dala itong mga supot ng mga pinamili niyang pagkain at tila nahihirapan ang matanda na bitbitin ang mga ito. Ngayon mga bata, upang makasulat tayo ng maaaring maging wakas ng kwento, ay sasagutin natin ang pamatnubay na tanong. At upang masagot natin ito, ay kailangang unawain nating mabuti ang mga pangyayari sa simula at gitna ng kwento. Narito ang tanong mga bata. Ano sa palagay mo ang susunod na mangyayari? Kung ating uunawain ng mabuti ang mga pangyayari sa simula at gitna ng kwento, ang posibleng sagot ay tinulungan niya ang matanda na dalhin ang mga supot hanggang makarating ito sa kanilang bahay. Ang sagot na ito sa pamatnubay na tanong ay maaaring maging wakas ng kwento. Narito ang posibleng wakas ng kwento. Pakinggan niyo mga bata. Tinulungan niya ang matanda na dalhin ang mga supot hanggang makarating ito sa kanilang bahay. Ngayon, pumunta na tayo sa inyong gawain. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 3. Basahin ang kwento at isulat ang wakas sa pamamagitan ng pagsagot sa pamatnubay na tanong. Para sa mga bata sa Grade 2 Mathematics, masulbad ang routine problems involving subtraction of whole numbers, kalabot ang salapi nga adunay minuend kutob usa ka libo gamit ang saktong stratehiya sa pagsulbad niini. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulbad sa routine problems involving subtraction of whole numbers, kalabot ang salapi nga adunay minuend kutob usa ka libo gamit ang saktong stratehiya sa pagsulbad niini. Ang iniusa buluhaton, inighuman ni ining atong leksyon, usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 2 Mathematics, pages 22, 23, 24, and 25. Mga bata, ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 5, 95, 5 kagatos og 93 og 1,000 og daghan pa. Atong bantayan nga ang pagkuha o pagsulbad sa problema o solving routine problems involving subtraction of whole numbers, including money with minuends up to 1,000 using appropriate problem-solving strategies and tools, adunay mga pamaagi. Mao kini ang mga pamaagi. Una, basaha og sabta pag-ayo ang problema o understand. Ikaduha, tun-an og susihon unsaon pagsulbad sa problema o analysis. Ikatulo, pagplano o planuha unsaon pagsulbad ang problema o plan. Ikaupat,
Solbara ang problema gamit sa unsay imong giplano o solve. Ikalima, susiha kung insakto ba ang imong tubag o check. Pananglitan, atong basahon ang word problem. Si Hanzo adunay kwarta nga 7 kagatos og 50 pesos. Gihatag niya ang pipila nga kwarta sa iyang higala. Karon, aduna na lamang siya'y 4 kagatos og 30 pesos. Pila ang gihatag ni Hanzo nga kwarta sa iyang higala. Karon, atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita sa ubos. Diha inyong makita ang mga lakang o steps in solving the problem ug processing the problem. Una, understand. Atong sabton ang problema. What is asked? Ang gipangutana mao ang gihatag nga kwarta ni Hanzo sa iyang higala. What are given? Ang gihatag nga impormasyon mao ang 7 kagatos og 50 pesos ang kwarta ni Hanzo ug 4 kagatos og 30 pesos ang nahibilin nga kwarta ni Hanzo. Ikaduhang lakang, analysis. Ato karong sabton ang problema. Kung adunay 7 kagatos og 50 pesos nga kwarta si Hanzo og nihatag siya og pipila nga kwarta sa iyang higala og nabinlan na lang kini og 4 kagatos og 30 pesos, pila ang kwarta nga gihatag ni Hanzo sa iyang higala. Sulayan nato mga bata. Para mahibaluan nato ang kwarta nga anaa sa higala ni Hanzo, atong i-minus ang 7 kagatos og 50 pesos ngadto sa 4 kagatos og 30 pesos. Mogamit kita og subtraction. Ikatulong lakang, plan. Para makuha nato ang kwarta nga anaa sa higala ni Hanzo, atong i-minus ang 7 kagatos og 50 pesos ngadto sa 4 kagatos og 30 pesos. Sa atong problema, ang 7 kagatos og 50 pesos mao ang minuend ug ang 4 kagatos og 30 pesos mao ang atong subtrahend. Mao kini ang solution to solve the problem. I-minus ang 7 kagatos og 50 pesos ngadto sa 4 kagatos og 30 pesos, mogamit kita og vertical number sentence. Ikaupat, solve using routine solution. Para makuha nato ang kwarta nga anaa sa higala ni Hanzo, ato kining i-minus ang iyang kwarta sa iyang nahibilin nga kwarta. Step 1. Atong i-arrange ang solution gamit ang vertical subtraction sentence. Unahon nato ang minuend nga 7 kagatos og 50 pesos minus sa subtrahend nga 4 kagatos og 30 pesos. Step 2. Atong i-minus ang una nga mga numero nga anaa sa ones place. 0 kuhaan og 0, nabinlan og 0. Isulat nato ang tubag sa ubos. Step 3. Atong i-minus og sunod ang mga numero nga anaa sa tens place. 5 kuhaan og 3. Ang 5 kuhaan og 3 nabinlan kini og 2. Atong isulat ang tubag sa ubos sa badles. Karon nga human na naman kita og minus sa mga numero nga anaa sa ones place og tens place, atong isunod og minus ang mga numero nga anaa sa hundreds place. Ang 7 kuhaan og 4 nabinlan og 3. Atong isulat ang tubag nga 3 sa ubos sa badles. Busa, ang 7 kagatos og 50 pesos, kuhaan og 4 kagatos og 30 pesos, nabinlan og 3 kagatos og 20 pesos. 3 kagatos og 20 pesos ang kwarta nga gihatag ni Hanzo sa iyang higala. Ikalimang lakang, check. Para i-check kung sakto ba ang atong tubag, atong i-add ang difference nga 3 kagatos og 20 pesos sa subtrahend nga 4 kagatos og 30 pesos. Kung ang tubag ba niini mao ang 7 kagatos og 50 pesos.
Atong i-add mga bata. 3 ka gatos og 20 pesos, dungagan og 4 ka gatos og 30 pesos, mamahimong 7 ka gatos og 50 pesos. Sakto ang atong tubag. Para sa inyong buluhaton, paklia ang pages 26 to 28 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha og solbara ang problema gamit ang routine solution. Para sa mga bata sa Grade 2 Health, mahulagway ang mga pamaagi sa pag-atiman sa baba o ngipon. Mga bata, karong adlawa atong katunan ang paghulagway sa mga pamaagi sa pag-atiman sa baba ug ngipon. Ang inyo usab buluhaton inig human ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 2 Health, pages 50 and 51. Mga bata, ang atong baba ug mga ngipon adunay dako nga katabang sa atong lawas. Kini nga parte sa atong lawas gikinahanglan nga atong ampingan ug atimanon aron malikayan ang dili maayong epekto niini sama sa pagkadaot sa ngipon o pagsakit. Mao kini ang mga pamaagi sa pag-atiman sa atong baba o mga ngipon. Una, mag-toothbrush labing gamay kaduha ka beses sa usa ka adlaw sulod sa 2 ngadto sa 3 ka minuto human og kaon gamit ang toothpaste nga adunay fluoride. Ang fluoride makatabang paglig-on sa atong mga ngipon ug makalikay sa pagkadaot niini. Ikaduha, limitahan ang kaugalingon sa pagkaon sa mga tamis ug acidic nga pagkaon. Mahimo kining hinungdan sa mga lungag sa ngipon. Ikatulo, manglimog mo gamit ang mouthwash human og kaon aron maminusan ang mga kagaw sulod sa baba. Ikaupat, makanunayon ang pagbisita sa dentist aron mapabilin ang himsog og limpyo nga mga ngipon o baba. Pananglitan, atong basahon ang sitwasyon nga anaa sulod sa kahon. Makanunayon ang pagbisita ni Rona sa dentist aron maatiman ang kahimsog sa iyang mga ngipon. Mga bata, unsa ang pamaagi nga gibuhat ni Rona aron maatiman ang kahimsog sa iyang ngipon? Kung ang inyong tubag mauang makanunayong pagbisita sa dentist ang gibuhat ni Rona, maayo. Diha inyong makita nga adunay check ang kahon tungod kay ang sitwasyon naghulagway sa husto nga pamaagi aron maatiman ang kahimsog sa ngipon. Ang pagbisita sa dentist maoy angayan nga pagasundon nga pamaagi aron magpabiling himsog ang atong ngipon. Ato na pong basahon ang sunod nga sitwasyon. Migamit sinilo og toothpaste nga adunay fluoride sa pag-toothbrush aron mahimong lik-on ang iyang mga ngipon. Mga bata, unsa nga pamaagi ang gibuhat ni Nilo aron mahimong lig-on ang iyang ngipon? Kung ang inyong tubag mauang, migamit siya og toothpaste nga adunay fluoride sa pag-toothbrush sa iyang ngipon, maayo! Diha inyong makita nga adunay check ang kahon tungod kay ang gibuhat ni Nilo naghulagway sa husto nga pamaagi aron mahimong lig-on ang ngipon. Para sa inyong buluhaton, paklia ang page 52 sa inyong RBI Learning Materials.
Butangi og check ang kahon kung naghulagway kini sa husto nga paagi aron adunay himsog nga mga ngipon o baba ug X kung wala naghulagway sa husto. Para sa mga bata sa grades 1, ESP. Mapakita og maila ang mga aksyon nga nagpakita og kabalaka og paghigugma pinaagi sa pagtabang sa pamilya, mga miyembro sa eskwelahan, komunidad ug sa mga tawong adunay kapansanan sa tanang panahon, ilabi na sa ilang panginahanglanon. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagpakita og kabalaka ug pag-ila sa mga aksyon sa pagpakita ug paghigugma pinaagi sa pagtabang sa pamilya, mga miyembro sa eskwelahan, komunidad ug sa mga tawong adunay kapansanan sa tanang panahon, ilabi na sa ilang panginahanglanon. Mga bata, maminaw kita sa segment ug atong hibaluan kung unsa ang gibuhat sa papa ni Trining ug Piping sa tigulang nga ilang nakita. Mga anak, pagtiwas sa amo og kaon sa ice cream kay naasa ko'y adtuon tabok sa karsada. Sige pa! Kitabangan ni Papa og patabok sa karsada ang tiguwa nga babayi, Trining. Maugyot Kuya Piping. Pagkabuotan kid ni Papa Kuya. Iyahagyot kitabangan pagpatabok sa karsada ang tigulang. Nasayra nato nga gitabangan sa papa ni Trining ug Piping ang tigulang sa pagtabok sa kalsada. Mga bata, ang maong segment nagpakita kanato sa pagpangilabot ni Lando sa iyang isigkatawo. Ang pagtabang sa atong isigkatawo maoy usa sa pagpakita ug pagpangilabot. Nagtudlo usab kini kanato nga kinahanglan nga atong tabangan ang atong isigkatawo, ilabi na ang mga tawong adunay kapansanan sa tanang panahon, ilabi na sa ilang panginahanglanon. Kamu mga bata, unsa man ang inyong buhaton kung adunay usa ka tawo nga nanginahanglan sa inyo og tabang? Maayo! Para sa mga bata sa grade 1, paklia ang inyong self-learning materials sa episode 9, grade 1 ESP, pages 4 and 5. Akong balikon, episode 9, grade 1 ESP, pages 4 and 5. Mga bata, atong nahibaluan sa drama nga nagpakita og pagpangilabot si Lando pinaagi sa pagtabang sa iyang isigkatawo. Nagtudlo usab kini kanato nga kinahanglan nga atong tabangan ang atong isigkatawo, ilabi na ang mga tawong adunay kapansanan. Pananglitan mga bata. Ang pagtabang sa papa ni Piping ug Trining sa tigulang pagtabok sa kalsada maoy usa ka pananglitan sa pagpakita sa paghigugma ug pagpangilabot sa isigkatawo. Adto na kita sa inyong buluhaton. Butangi og check ang kahon kung ang hulagway nagpakita og pagtabang sa iyang isigkatawo. Ikesusab kung wala. Pananglitan sa number 1. Diha sa hulagway inyong makita nga akong giagak si Lola sa paglakaw. Tungod kay ang hulagway nagpakita og pagtabang sa iyang isigkatawo, diha inyong makita nga adunay check ang kahon. Adto na kita sa number 2.
Diha sa hulagway inyong makita nga akong gihatagan og kwarta ang tawo nga nagpalimos. Kung ang hulagway nagpakita og pagtabang sa iyang isig katawo, butangi og check ang kahon. X usab kung wala. Number 3. Diha sa hulagway inyong makita nga akong gialalayan ang akong amigo nga nasamad. Karon mga bata, kung ang hulagway nagpakita og pagtabang sa iyang isig katawo, butangi og check ang kahon. X usab kung wala. Number 4. Diha sa hulagway inyong makita nga akong gihupay ang iyang kaguol. Karon mga bata, kung ang hulagway nagpakita og pagtabang sa iyang isig katawo, butangi og check ang kahon. X usab kung wala. Number 5. Diha sa hulagway inyong makita nga iyang giilog ang akong dulaan. Karon mga bata, kung ang hulagway nagpakita og pagtabang sa iyang isig katawo, butangi og check ang kahon. X usab kung wala. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Para sa mga bata sa Grade 1 Health, makaamgo sa kahinungdanon sa paghugas sa mga kamot. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-amgo sa kahinungdanon sa paghugas sa mga kamot. Ang inyo usab buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 1 Health, pages 5 and 6. Mga bata, importante ang paghugas sa atong mga kamot ilabi na sa panahon karon nga anaa ang COVID-19. Kinahanglang atong sundon og buhaton ang insaktong paghugas sa mga kamot aron mahunong ang pagkaylap sa mga mikrobyo o kagaw. Mapugngan ang pagtakod sa nagkalain-laing sakit ug magpabiling himsog ang atong lawas, pananglitan. Mao kini ang pipila ka mga pananglitan nga nagpakita og maayong resulta sa kaimportante sa paghugas sa kamot. Paminawa ninyo mga bata. Manghugas ko sa akong kamot aron magpabiling himsog ang akong lawas. Manghugas ko sa akong kamot sa dili pa ko mukaon og inig kahuman og kaon. Mga bata, ang mga pahayag nagpakita og maayong resulta sa kaimportante sa paghugas sa kamot. Para sa inyong buluhaton, paklia ang page 6 sa inyong RBI learning materials. Butangi og check ang kahon sa mga pahayag nga nagpakita og kamahinungdanon sa paghugas sa kamot ug X kun wala. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabili nga nagabay sa atong mga kabataan.
O karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5, and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, identifies the multiples of a given number up to 100. In our previous lessons, we've learned how to identify factors of a given number up to 100. Today, we are going to learn how to identify the multiples of a given number up to 100. At the end of this lesson, you're going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see in the information inside the box that multiples are what we get after multiplying a number by another number that is not a fraction. You can also find multiples by skip counting. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 4. Let us find the first 7 multiples of 12. Here's how you do it. Letter A. Atong i-multiply ang 12 by 1 taman sa 7 to get the multiple of 12. So sa inyong RBI learning materials, inyong makita nga ang 12 gi-multiply og 1 paingon sa 7. 12 times 1 equals 12. 12 times 2 equals 24. 12 times 3 equals 36. 12 times 4 equals 48. 12 times 5 equals 60. 12 times 6 equals 72. 12 times 7 equals 84. So, ang mga answer ana, mauna ang mga multiples sa 12. Mao ang 12, 24, 36, 48, 60, 72, og 84. Mauna ang example sa mga multiples sa 12. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 4. You are going to find the first 6 multiples of 15. Write your answer inside the box. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 4 EPP na isasagawa ang paghahanda ng masustansyang pagkain. Mga bata, sa araw na ito ating alamin kung paano na isasagawa ang paghahanda ng masustansyang pagkain. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI learning materials sa page 29. Inyong mababasa at makikita sa impormasyon na ang masayang mag-anak ay makikitang sama-samang kumakain sa hapagkainan. Ang paghahanda ng masustansyang pagkain, pag-aayos at paggamit ng mga kubyerto sa hapagkainan, pagliligpit at paghuhugas ng pinagkainan ay dapat matutunan at maisagawa ng batang tulad mo. Sa unang kahon, inyong mababasa ang alituntunin sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Basahin ninyo mga bata. Ngayon, para sa halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI learning materials sa page 31. Bigyang pansin ang mga alituntunin sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Pero bago yan, alamin natin kung ano nga ba ang mga masustansyang pagkain kailangan nating ihanda. Napapangkat sa 3 ang mga pagkain: Go, Grow at Glow. Ang Go Foods ay mga pagkain nagbibigay ng enerhiya, lakas at sigla. Ang mga pagkain ito ay pinagkukunan ng mga sustansyang carbohydrates, taba at langis. Kapag kumain ka ng mga ito, ikaw ay magiging masigla at malakas. Ikaw ay makakapaglaro, makapag-aaral at makagagawa ng iba't ibang gawain. Ang mga halimbawa ng Go Foods: kanin, kakanin, pastries and cakes, kamote, kamuting kahoy, gabi, pulot o honey, asukal. Ang iba't ibang larawan ng mga Go Foods ay inyong makikita sa inyong RBI learning materials.
Grow foods ay mga pagkaing mayaman sa protina. Ito ay nagpapalakas din ng mga buto at nakatutulong sa pagpapalakas ng katawan, lalo na kung ang isang tao ay galing sa pagkakasakit. Mga halimbawa ng grow foods: mga karne, mga lamang dagat, gatas, at itlog. Ang mga larawan ng mga halimbawa ng grow foods ay inyong makikita sa inyong RBI learning materials. Grow foods ay mga pagkaing pananggalang sa sakit at impeksyon. Ito ay ang mga pagkaing pinagkukunan ng bitamina at mineral. Mga halimbawa ng grow foods: mga prutas at mga gulay. Ngayon, alamin natin ang mga alituntunin sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Una, hugasang mabuti ang kamay bago at pagkatapos maghanda ng pagkain. Inyong makikita sa inyong RBI learning materials ang isang larawan na nagpapakita kung paano ang tamang paghugas ng mga kamay. Pangalawa, gumamit ng apron upang hindi marumihan ang damit at maglagay ng hairnet o bandana sa ulo. Pangatlo, ihanda ang lahat ng gagamiting sangkap at kasangkapan sa pagluluto. Pang-apat, ihanda at lutuin lamang ang dami ng pagkaing kayang ubusin o tama lang sa mag-anak. Panglima, linising mabuti sa umaagos na tubig ang prutas, gulay, isda at karne bago balatan at hiwain. Iwasang ibabad ang mga ito sa tubig upang hindi mawala ang sustansya. Sa inyong RBI learning materials, inyong makikita ang isang larawan kung saan hinuhugasan ang gulay sa umaagos na tubig. Pang-anim, mag-ingat sa paggamit ng matutulis at matatalas na kutsilyo. Pang-pito, maglaan ng hiwalay na basurahan para sa basa at tuyong basura upang hindi makalat sa lugar na paglulutuan. Pang-walo, huwag iwanan ang niluluto upang maiwasan ang pag-apaw, pagkatuyo o pagkausog nito. Pang-siyam, gumamit ng basahan sa kamay at kagamitan pati na rin ang pot holder para maiwasan ang pagkapaso. Sa inyong RBI learning materials, inyong makikita ang isang larawan ng taong nagluluto na gumagamit ng pot holder. Pang-sampu, timplahan ng tama ang pagkain. Uminom ng kaunting tubig kung muli itong titikman. Iwasan ang sobrang patis, asin, suka o bitsin. Pang-11, ilagay ang gulay kung malapit na itong hanguin sa kalan upang maiwasan ang pagkadurog at pagkalamog. Pang-12, ilagay sa tamang lalagyan ang pagkaing niluto at takpan rin ito. Pang-13, linisin at iligpit ang lahat ng gamit pagkatapos magluto, pati na ang lugar na pinaggawaan. Sa inyong RBI learning materials, inyong makikita ang isang larawan kung paano linisin at iligpit ang pinagawaan. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI learning materials sa page 36. Sa tulong ng inyong nanay o nakakatandang kapatid, isagawa ang wastong paghahanda ng masustansyang pagkain. Lagyan ng check kung naisagawa mo ang wastong paghahanda ng masustansyang pagkain at ikis kung hindi. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 Science, identify the specialized structures of terrestrial plants. Mga bata, today we will learn how to identify the specialized structures of terrestrial plants. Mga bata, let's listen to the segment of what Brennan said about terrestrial plants. Terrestrial plants ang tawag sa mga halaman na nabubuhay sa lupa. Mga bata, Brennan was right. The plants that grow on land are called terrestrial plants. Mga bata, in your self-learning materials, episode 7, grade 4 science, day 2, pages 3 and 4, you can see some key points to remember and examples of terrestrial plants with their specialized structure. Terrestrial plants are plants that grow on land. Some plants are small, others are big.
There are plants with big trunks while others have soft stem. Other plants bear flowers while others do not. Terrestrial plants grow in different places. There are plants that grow directly on the soil while others grow on rocks. Other plants cling to the fence, while most number of plants are found in the field. Plants living in different places are exposed to varied conditions. However, their structures are suited to particular needs. Examples of terrestrial plants with its specialist structures are papaya. Its leaves have broad, flat, and deeply palmate lobe, which means spreading radically from a point like fingers on hand. Mango. Another specialized structure of terrestrial plants is found on mango tree, which consists of a long taproot that can reach up to 6 feet deep. Mango leaves are equipped with a thick outer cuticle to prevent water and nutrient loss. Vines. Vines have larger water-conducting vessels in their stems in order for them to survive in times of drought. It produces cluster of stem roots used to attach to trees, fences, and walls. Banana. It has a special structure called corm that serves as a storage organ used to survive drought and heat. Also, it has big and broad leaves to efficiently trap more energy coming from the sunlight. Bajang. It has waxy leaves to protect itself from dehydration from too much exposure to the sunlight. Cactus. It develops structures to store water, especially in the desert. It has a shallow root system that quickly absorbs any water reaching the ground surface. Mga bata, for your activity, you are going to identify the specialized structures of terrestrial plants by matching the pictures in column A to its specialized characteristics in column B. Example, in activity number 1, you can see a picture of a mango tree. A while ago, we discussed that the specialized structure of a mango tree is that it has a long taproot that can reach up to 6 feet deep. Mango leaves are equipped with a thick outer cuticle to prevent water and nutrient loss. All you need to do is to draw an arrow from the word mango tree pointing towards its specialized structure, which is on the third row of column B. So, the identified specialized structure of a mango tree is that it has a long taproot that can reach up to 6 feet deep. Its leaves are equipped with a thick outer cuticle to prevent water and nutrient loss. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Health, accepts that most of these concerns are normal consequence of bodily changes during puberty, but one can learn to manage them. Mga bata, today we're going to learn how to accept that most of these concerns are normal consequence of bodily changes during puberty, but one can learn to manage them. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 1. Sa impormasyon inyong makikita at mababasa na ang nagdadalaga at nagbibinata ay nakararanas ng iba't ibang pagbabago sa katawan. Ang mga pagbabagong ito ay normal at hindi dapat ikahiya. Ang mga pagbabago ay minsan nagkakaroon ng isyu o usapin na labis na nakaapekto sa kanyang paglaki bilang individual. Narito ang ilan sa mga karaniwang isyong pangkalusugan sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Una, di ka nais-nais na amoy ng katawan.
Pangalawa, pagkakaroon ng tagiyawat. Pangatlo, isyong pangnutrisyon. Pang-apat, pagbabago sa emosyon. Panglima, pangangalaga sa iba't ibang bahagi ng bibig. Pang-anim, pagreregla ng babae. Para sa ating halimbawa, narito ang ilan sa mga usapin. A. Di ka nais-nais na amoy ng katawan. Isa sa mga karaniwang isyu sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata ay ang di ka nais-nais na amoy ng katawan. Ito ay normal na pagbabago sa katawan sanhi ng mas malakas na pagproduce ng mas malakas na amoy ng pawis sa pagpasok sa puberty stage. Upang maiwasan ang mabahong amoy ng katawan, gumamit ng tawas bilang deodorant. B. Pagkakaroon ng taghiyawat. Isa sa mga karaniwang isyu sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata ay ang pagkakaroon ng taghiyawat. Ito ay normal na pagbabago na sanhi ng pagiging malangis ng balat lalo na ang mukha ng isang nagdadalaga at nagbibinata. Para sa iba pang halimbawa, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. At para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 3. Ang mga sumusunod ay mga normal na pagbabago na nagaganap sa katawan ng isang nagdadalaga at nagbibinata. Lagyan ng check ang bilang na nagpapakita ng pagtanggap bilang bahagi ng normal na mga pagbabago at X kung hindi. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Music, recognizes the meaning and uses of F clef on the staff. Mga bata, today we're going to learn how to recognize the meaning and uses of F clef on the staff. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na ang staff ay isa sa pinakapangunahing simbolo ng musika na kailangan muna nating matutunan. Ito ay binubuo ng 5 guhit na pahalang. Sa pagitan ng mga guhit ay may puwang o space, gaya ng inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ang staff ay maaaring hatiin sa maliliit na bahagi na tinatawag na measures. Ito ay nagagawa sa pamamagitan ng paglagay ng mga bar lines, gaya ng inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ang clef ay isang simbolo sa musika na matatagpuan o makikita sa pinakakaliwang bahagi ng staff. Ito ay tumutukoy sa eksaktong lokasyon ng bawat tono o pitch sa staff. Mayroong iba't ibang uri ng clef pero ang pinakamadalas na gamitin ay ang G clef at F clef. Ang F clef ay isang simbolo ng musika na tinatawag ding bass clef. Ang pagguhit nito sa staff ay nagsimula sa ika-4 na linya at mayroong 2 dots sa tabi nito. Ang gamit nito ay para maipakita na ang note ay F. Ibig sabihin na ang pitch name sa pang-4 na linya ng staff ay F o Fa. Kung kantahin ito, dapat ang pang-4 na linya ay mapangalanang Fa. Ang nasa ibaba ay halimbawa ng F clef. Tingnan at pag-aralang mabuti ang F clef na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ang clef ay nagbibigay pananda sa range ng mga notes na gagamitin. Karaniwang ginagamit ang F clef sa range ng boses ng mga lalaki, tulad ng bass at tenor. Ito ang 5 pitch name na kumakatawan sa mga linya sa simbolong F clef. Mula sa ibaba, ang mga pitch names sa F clef ay ang sumusunod: G, B, D, F, at A. Para mas madali nating matandaan ang mga pitch names sa linya ng F clef, maaari tayong gumawa ng acronym na makikita sa ibaba. Green buses drives fast always. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 3.
Ito ang 5 pitch name na kumakatawan sa mga space sa simbolong F clef. Ang mga pitch name sa F clef ay ang mga sumusunod: A, C, E, G. Para mas madali nating matandaan ang mga pitch names sa space ng F clef, maaari tayong gumawa ng acronym na makikita sa ibaba. All cows eat grass. Ngayon, para sa ating halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 4. Tingnan ang halimbawang F clef staff. Ang F clef ay isang simbolo ng musika na tinatawag ding bass clef. Karaniwang ginagamit ang F clef sa range ng boses ng mga lalaki, tulad ng bass at tenor. Ang pagguhit nito sa staff ay nagsimula sa ika-4 na linya at mayroong 2 dots sa tabi nito. Ang gamit nito ay para maipakita na ang note ay F. Ibig sabihin na ang pitch name sa pang-4 na linya ng staff ay F o Fa. Kung kakantahin ito, dapat ang pang-4 na linya ay mapangalanang Fa. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 5. Tukuyin ang kahulugan at gamit ng F clef sa staff. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, illustrate the meaning of ratio and proportion using concrete or pictorial model. Mga bata, in our previous lesson, we've learned how to identify the given ratios, whether they are proportion or not. Today, we are going to learn how to illustrate the meaning of ratio and proportion using concrete or pictorial model. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. In our previous lessons, we've also learned that a proportion is a statement of equality between 2 ratios. When 2 ratios are equal, a proportion is formed. Each part of a proportion is called term. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 3. Let us try to illustrate proportion using concrete or pictorial models. Let's have sample problem 1, which is written inside the box. Mga bata, paminaw ug ayo as I read the problem. Teresa helps her mother in cooking biko. In her mother's recipe, 2 cups of glutinous rice needs 4 cups of coconut milk. If she will cook 4 cups of glutinous rice, how many cups of coconut milk will she need? So, atong nadungog nga si Teresa nitabang sa iyang mama sa pagluto og biko. Sa recipe sa iyang mama, ang 2 cups of glutinous rice nanginahanglan og 4 cups og coconut milk. Kung magluto siya og biko gamit ang 4 ka cups sa glutinous rice, pila man ka cups sa coconut milk ang iyang kinahanglanon. Mga bata, in order to solve this problem using concrete models, you need to follow these steps. Number 1, illustrate the proportion from the given of the problem. Mga bata, inyong makita diha ang duha ka sets sa pictures, ang set A ug ang set B. Ang set A nagpakita og duha ka cups sa glutinous rice ug 4 ka cups sa coconut milk. Ang picture sa set B nagpakita og 4 ka cups sa glutinous rice ug 8 ka cups sa coconut milk. Kanang gisulod sa black nga cup mauna ang glutinous rice. Kanang gisulod sa white nga cup mauna ang coconut milk. Mga bata, as stated in the problem nga atong nadungog kaganiha, taga duha ka cup sa glutinous rice
manginahanglan siya og 4 ka cup sa coconut milk. So, the ratio will be dealing with comparison between the number of cups of glutinous rice to the number of cups of coconut milk. From that given, ato na kanang ma-drawing. Ang unang ratio, which is 2:4, nagpasabot ka na nga 2 ka cup sa glutinous rice is to 4 cups of coconut milk. Ang drawing or ang illustration ni Ani inyong makita sulod sa kahon nga ana ay marka nga set A. 2 ka cup sa glutinous rice is to 4 ka cup sa coconut milk. Nakita nyo ba mga bata? Magaling! Learners, remember that proportion is made up of 2 equal ratios. So, we need to find the second ratio, which is in other term considered as its corresponding equivalent ratio. So from the problem, it is stated that si Teresa magluto og biko gamit ang 4 ka cup sa glutinous rice. Dayon, gusto niya nga mahibaw-an og pila ka cup sa coconut milk ang iyahang kinahanglanon. This means that to find the second set of ratio, we need to double or kaduhaon ang first ratio. Mga bata, inyong makita diha sulod sa kahon na ay marka nga set B ang second set sa ratio sa proportion. Mao ang 4 cups of glutinous rice is to 8 cups of coconut milk. So, kung magluto si Teresa og biko gamit ang 4 ka cup sa glutinous rice, manginahanglan siya og 8 ka cup sa coconut milk. So mauto ang una natong buhaton. Karon ang ikaduha mao ang write the derived proportion from the illustration. So, based from the illustration, we can derive a proportion that 2:4 equals 4:8. Ang sunod natong buhaton is we need to write the derived proportion from the illustration. So, based sa illustration sa step 1, makaderive ta og proportion nga 2:4 equals 4:8. Based sa illustration or sa drawing nga gipakita sa step 1, makaderive ta og proportion nga 2 cups of glutinous rice is to 4 cups of coconut milk equals 4 cups of glutinous rice is to 8 cups of coconut milk, or 2:4 equals 4:8. Ang set A mao ang una nimo nga ratio, which is 2:4. Ang set B mao ang ikaduha nimo nga ratio, which is 4:8. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example which is found in your RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 5. You are going to illustrate the proportion being stated in the problem. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 Filipino, nagagamit ng wasto ang kailanan ng pang-uri sa paglalarawan sa iba't ibang sitwasyon. Mga bata, sa araw na ito, ating alamin kung paano nagagamit ng wasto ang kailanan ng pang-uri sa paglalarawan sa iba't ibang sitwasyon. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials
page 5. Inyong makikita sa impormasyon na ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan sa pangalan at panghalip. Kailanan ng pang-uri. Una, isahan. Ang isahan ay nagsasaad ng isang bilang ng pangalan at panghalip na inilalarawan. Ginagamit ang si at ang bilang mga pananda. Halimbawa, malaki ang bahay. Pangalawa, dalawahan. Ang dalawahan ay nagsasaad ng dalawang bilang ng pangalan at panghalip na inilalarawan. Ginagamitan ito ng mga salitang kapwa, pareho, magkasing, magsing, at magka bilang mga pananda. Halimbawa, kapwa matalino ang magkapatid na sina Ana at Lino. Pangatlo, maramihan. Ang maramihan ay nagsasaad ng higit sa dalawang bilang ng pangalan at panghalip na inilalarawan. Inuulit ang unang pantig ng salitang ugat. Halimbawa, maputing maputi ang mga sinampay ni Ana. Mga bata, para sa halimbawa, pakinggan natin ang pag-uusap. Masarap talaga itong mangga, Mama. Pareho namang masarap itong mangga at saging masarap naman din itong mansanas. Hay, mga anak. Ang mangga, mansanas at saging ay puro masasarap na mga prutas. Kaya huwag na kayong magtalo dyan. Mga bata, ang inyong napakinggan na usapan ay gumagamit ng mga pang-uri. Ang unang pang-uring nabanggit ay masarap na may kailanan na isahan. Mga bata, pag-aralan nating maigi ang pagpapaliwanag sa paggamit ng wasto sa kailanan ng pang-uri sa paglalarawan. Kung ating ilalarawan ang mangga, gagamitin natin ang pang-uring masarap. Kaya ang pahayag ay magiging Masarap talaga itong mangga, Mama. ang salitang masarap ay ang ginamit dahil ito ay naglalarawan sa mangga lamang. Ang salitang masarap ay napabilang sa isahan na kailanan ng pang-uri dahil nagsasaad ito ng isang bilang ng pangalan na inilalarawan. Mga bata, ngayon pakibuksan ang inyong self-learning materials, page 6. Pag-aralang maigi ang ikalawa, ikatlo na halimbawa sa paggamit ng wastong kailanan ng pang-uri. At para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials, pages 7 at 8. Gamitin ang wastong kailanan ng pang-uri sa usapan base sa gabay na ibibigay. Ang unang bilang ay ginawa na para sa inyo bilang gabay sa pagsagot. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain.
Para sa mga bata sa Grade 6 TLE, enumerate sources of family income. Mga bata, today, we will enumerate the common sources of family income in your community. Pakinggan natin ang segment sa sinabi ni Brennan at Yenny sa nakitang mangingisda. Mama, tingnan niyo oh, may nangingisda. Ano po ba ang gagawin nila sa isda, Papa? Brennan, ang mga isda ay nagsisilbi nilang ulam. Oo anak, bukod pa dyan rin sila kumikita. Ah, ganun po ba, Mama? Paano po ba sila kumikita sa pangingisda? Yenny, kumikita sila sa pangingisda sa pamamagitan ng pagbebenta nito sa palengke. Tama ang mama ninyo. Gaya ng sinabi ni Papa Kiano, ang isda ang nagsisilbing ulam para sa mga pamilya ng mangingisda at napagkakitaan din sa pamamagitan ng pagbebenta nito sa palengke gaya ng sabi ni Mama Aurelia. Mga bata, mayaman sa iba't ibang anyong tubig ang ating bansa. Dahil dito, ang pangingisda ang isa sa mga pangunahing hanapbuhay sa bansa. Pangalawa, ang pagsasaka. Mga bata, mayaman sa iba't ibang anyong tubig ang ating bansa. Dahil ang pangingisda ang isa sa pangunahing hanapbuhay sa bansa. Pangalawa, ang pagsasaka. Mga bata, in your self-learning materials, Episode 7, Grade 6, TLE, Day 6, page 18, you can see the information about the sources of family income. Income is money that an individual or business receives in exchange for providing goods or services. Family income is the total income earned by all members of the household. The following are some of the common sources of income of Filipino families. Number 1. Salary. The payment made to employee for services or work he or she rendered. Example, professionals like teachers, engineers, police, doctors, government workers, and laborers. Number 2. Profit from business. This can be a family business. Profit is made by selling services or goods at the market. Example, fishermen and farmers. Number 3. Commissions, a source of income for those who are engaged in sales. It is usually computed as a percentage of the gross amount of the product or services. It is paid to an agent or salesperson for a product or service. Example, sales agents. Number 4. Lease or rental of property, an income earned by the family who own a real estate property that is leased or rented. Example, apartment owner and boarding house owner. Number 5. Pension, a fixed sum paid regularly to a person who have retired or in most cases are veterans and senior citizens. They had been active paying members in a security fund such as Social Security System or SSS or Government Service Insurance System or GSIS. Example, retired veterans and senior citizen. Number 6. Dividends from stocks, an income earned in investing money in stocks or investment. Example, stock market investor. Number 7. Savings or interest in savings. This is an earned interest of money in the bank at a minimal amount. Example, bank account holder. Mga bata, for your activity, kindly open your self-learning materials, Episode 7, Grade 6 TLE,
Day 6, page 19. You are going to enumerate 5 persons in your community and identify their common sources of family income. Example, in activity number 1, in your community, your teacher, who is Teacher Maria, is one of the persons in your community that you are going to enumerate. So, you will write Teacher Maria in number 1 under the column Persons in My Community. And next, you are going to identify Teacher Maria's source of family income. Teacher Maria's source of income is her salary because she is a government employee and she is paid for the service or work she rendered. Therefore, on the second column, which is source of family income, you will write salary. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan moingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Happy Tuesday morning! So good morning to all our elementary learners who are watching via our FB Live at Dipit Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Herman Sumingit Jr. You can call me Teacher June, gikan sa Maluro Integrated School. Ako sab si Teacher Rose Angelicalda and you can call me Teacher Rose, gikan sa Balatacan Beach Primary School. Ug ako usab si Teacher Sheridane Aldohesa, you can call me Teacher Denden, gikan sa Kapalaran West Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. So good morning Teacher Rose and Teacher Den. Good morning usab Teacher June and Teacher Den. Good morning usab Teacher Rose and Teacher June. So today no is Tuesday, December 7,
2021, and we will be discussing topics for Grade 1 MTB. We also have Grade 2 Filipino. And Grade 3 MAPI Arts. O usab na po tayo Grade 4 Science. And we have Grade 5 Music. And Grade 6 Filipino. So, Teacher Rose and Teacher Dan, let's see our topics for today. Yes. Sa atong Grade 1 MTB, magahisgot kita sa possessive pronouns. Yes. And sa atong Grade 2 Filipino, maghisgot kita sa cursive writing. And sa atong Grade 3 MAPI Arts, mag-discuss tag show solution of space in drawing the objects and persons in different size. O para usab sa ato ang Grade 4 Science, maghisgot kita sa specialized structure of terrestrial plants. And for Grade 5 Music, we have F clef. And for Grade 6 Filipino, we have kailanan ng pang-uri. So, before ita mo padayon sa unahan, Teacher Rose, no? We'll have a short break first. So, this is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so karon Teacher Rose ug Teacher Dan, no, makita sa atong mga kabataan ang second nga attendance marker. So do not forget. So atong mga learners diha, do not forget to write it down para sa inyong attendance for today. So karon ato nang sugdan ang atong leksyon para sa mga bata sa Grade 1 MTB. Ug mao kini ang atong competency, identify possessive pronouns. So unsa di ay ni kining possessive pronoun, no? O sa ato pang pinulungan. Mga panghupot nga puling ngalan. So unsa kani? Yes. So ang mga butang nga atong makita sa palibot adunay magkalaing-laing mga tag-iya. So gamiton nato ang lain pang mga panghupot nga pulingalan o possessive pronouns aron sa pagpakita og panag-iya sa usa ka butang. Sakto ka na, Teacher Rose. Aduna kitay duha ka mga panghupot nga pulingalan o possessive pronouns nga mao ang ila ug ato. Ang ila gamiton kung panag-iya ang usa ka butang sa daghan nga mga tawo pero walay apil ang nag-istorya. Samtang ang ato gamiton kung panag-iya ang usa ka butang sa daghang mga tawo apil ang nag-istorya. So karon Teacher Rose ug Teacher Dan, no, para mas masabtan sa atong mga kabataan sa Grade 1. So gamito nato ang mga panghupot nga pulingalan o possessive pronouns sa mga pananglitan. Yes. So na aduna kitay hugpulong nga gigamitan og panghupot nga pulingalan o possessive nouns. So ato ang hinumduman nga duha lang ka possessive nouns or panghupot nga pulingalan ng atong gamiton karon, ang ila og ato. So sa atong sentence or hugpulong natay ila kana nga sakyanan. Okay, so makita din ha sa hulagway sa inyong screen nga gitudlo sa babayi ang katong sakyanan sa pamilya. Yes, panag-iya sa pamilya. So sa atong hugpulong ila ang gigamit tungod kay ang nagpahayag kini nga ang sakyanan panag-iya sa usa ka pamilya ug dili sa nag-istorya. Okay. Yes, exactly. So karon aduna pa kitay laing pananglitan or panghupot nga pulingalan. So gamiton usab kini nato sa sentence. Yes. So ang atong ikaduha nga hugpulong Teacher June and Teacher Dan mao ang ato kining libro busa ampingan nato ang paggamit niini. Sakto. Okay, so ang gigamit nga pulingalan sa atong hugpulong mao ang ato. Yes. Okay, so nganong ato man? So kay kuan sila, no, makita nila sa ato ang silang screen karon ngo ato ang gigamit kay naa dool sa ilahan duha ang gisgutan nga butang. Og panag-iya nilang duha ang libro.
Yes. Okay, so sa self-learning material ani Teacher June unsa ilang buhaton? Okay, so sa inyong self-learning materials, no, ilha og lingini ang sakto nga panghupot nga pulingalan o possessive pronouns aron sa pagpakita sa pagpanag-iya sa mga butang. So duha ra ka panghupot nga pulingalan ang ilahang pilian, Teacher. Yes. Ila Ang ra ila og og ato. Okay. So padayon kita Teacher June, ang Teacher Den? Yes, padayon kita sa ato ang subject or topic karon sa grade 2 Filipino. So ang atong competency mao ang nakasusulat sa kabit-kabit nga paraan na may tamang laki at layo sa isa't isa ang mga salita. So Yes. saan ka ni nato pagkuan, Teacher Rose? Yes, so cursive writing man jud na sa itong nailhan, no? Or pinakatay. Yes. O pagsulat ng cursive ay ang pagsulat ng kabit-kabit ng mga letra. Mayroon tayong dapat tandaan sa pagsulat ng cursive Teacher June at Teacher Den. Yes. So, unang tandaan nila ay sa pagsulat ng malaking titik na letra ay hindi dapat ito lalagpas sa dalawang asul na linya sa blue-red blue lines na makikita sa papel. At ikalawa, sa pagsulat ng maliit na titik na letra ay hindi dapat ito lalagpas sa dalawang asul na linya o sa asul at pula na linya sa blue-red blue line na makikita sa papel. Okay, so ang cursive, no, kung sa atong pinulungan mo ni gitawag og Pinakatay. pinakatay, di ba? Yes. Magpinakatay ta. So magsulat tag cursive. Yes. So para mas maunawaan ng ating mga mag-aaral ay magbibigay tayo ng Yes. halimbawa at ipakita natin ang paraan ng pagsulat gamit ang ating Yes. nakahandang papel. Okay. Makikita nila sa screen nila ang tamang pagsulat ng cursive. Okay. So atin munang i-describe, Yes. Teacher Den, Yes. ano ang makikita natin dito? So makikita nila ang Blue red, blue lines. So, Okay. ito yung blue, and then red, and then another blue. Yes. Exactly. So ating tandaan na kapag malaking titik, so blue to blue ang ating Yeah, so dapat hindi sila lalagpas Yes. sa blue line. So blue sa taas at blue sa baba na linya. Okay, so simulan nating magsulat ng mga titik. So Klaro ba? Diyan sa screen? Okay. Okay. So, klaro yan sa mga bata natin, Teacher June and Teacher Den. So mag-una tayo sa malaking titik. Titik, yes. So, una nating isulat ang letrang A. Sige. So, gaya ng panuntunan natin, isulat natin ito, ang malaking titik at dapat hindi lalagpas sa blue to blue line. Okay. So nakikita nila, no? Yes. So dapat sige, Teacher Den, ano ang dapat gawin ng mga bata? So dapat sundan nila ang tamang stroke ng pagsulat ng cursive. Okay, so nakikita ninyo na sinulat ni Teacher Rose ang mga letra na sa malaking titik in a cursive way. Yes. At kapag isulat naman natin ang maliit na titik, kailangan hindi lalagpas sa pulang titik, pulang linya at saka sa Blue na linya. Blue na linya. Okay. So, isulat natin ang maliit na titik ng letrang Katabi ng, or Okay. wag mo na para mas maunawaan nila, Okay, mas so makita. dito na lang sa susunod na linya. Yes, exactly. Sige. So nakikita nyo, no, di ba? So mayroong hanggang sa red line lang Yes. ang A. From red to blue lines. Okay. So, hanggang letrang E. Okay. Yes. So, mapapansin ninyo na hindi lalagpas Lumagpas. sa linyang pula, or red line. Yes. So, yan ang tamang paraan sa pagsulat ng mga letra in a cursive way. Yes. Sa letrang A, letrang Ba, letrang K, letrang Da, letrang E. Yes. Okay, so sa inyong self-learning material, makikita din ninyo kung paano ang tamang pagsulat ng mga letra. Okay, from A to Z. Yes, from A to Z. So hopefully ang mga kabataan natin sa grade 2 ay nag-observe, no? At tumingin sa ating screen para mas makita nila ang paraan ng pagsulat. Yes, so sa inyong self-learning
learning material, ay ang gagawin ninyo ay isusulat ninyo ang mga salita. Yes, at mga parirala. Yes, at mga parirala sa cursive writing. Okay. Okay. So, we will have more discussion after this breaks. So, this is Astral Academy Cyber School.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So karon no nahuman ta sa ato ang grade 2 nga leksyon. So Yes. mo move forward ta para sa atong grade 3 learners. Yes. Og sa atong mga grade 3 learners mag-isgot kita sa MAPE art. So karon og atong competency mao ang distinguishes the size of persons in the drawing. Indicate its distance from the viewer and shows the illusion of space and drawing the object and persons in different sizes. So, saan na to ni ipakita, Teacher Rose? Yes, so atong timan-an nga sa usa ka dibuho, dagko ang dibuho sa mga butang nga duol sa nagtan-aw o gagmay ang mga butang sa layo sa nagtan-aw. Yes, sakto ka na, Teacher Rose. Ang gidakon ug ang kagamayon sa usa ka butang nagdepende sa kalayon ug kaduol sa tawo nga nagtan-aw niini ug gitawag kini nga ilusyon sa espasyo. So, aduna kita mga pamaagi no para mapakita ang distansya o ilusyon sa espasyo. So una tong buhaton no ang pagdibuho ug usa ka linya sa tunga-tunga sa imong papel nga naghigda. Yes. So ang ikaduha, bahina kini sa duha, ang ibabaw nga bahin sa linya mao ang gitawag nga background. Og ang linya sa tunga-tunga mao ang middle ground. Og ang ubos nga bahin mao ang foreground. Sakto ka na, Teacher Rose. Ang ikatulo mao ang pagdibuho sa mga tawo, butang o lugar nga ibutang nimo sa foreground kay dagko tungod kay kini duol sa nagtan-aw. Og ang ikaupat, Teacher Rose ug Teacher Den, ang pagdibuho sa mga tawo, butang, lugar nga ibutang nimo sa background kay gamay tungod kay kini layo man sa nagtan-aw. Yes, so naa kitay pananglitan Teacher Jun and Teacher Den para mas masabtan ug makita sa mga bata ug unsay atong mga gipasabot sa mga mga pamaagi. Yes. So yes. So mag-drawing ta, Teacher Rose ug Teacher Den? Yes. So ganina nagbuhat kita no while break ta, nag-drawing kita para mas mapakita nato sa mga bata unsa gyud ning foreground, background o middle ground. Yes. So ang una atong gihimo kay maghimo og middle line. Middle line. Yes. Mo na siya atong gitawag nga middle atong ground. identify atong middle line ani Teacher So, Rose. Naara ang sa atong tunga. Kini tunga. Mo ni siya ang ato ang middle line. Atong klaruhon. Yes. So ang middle line mo na siya gitawag nga middle ground. para mas matunga nato ang background yes. ug ang foreground. Yes, Exactly. atong klaruhon Teacher Jun ug Teacher Den. So mo ni siya ang ato ang middle ground. So anaa sa tunga nato Butang. Yes. So, ang atong foreground, maoni siya ang ubos nga bahin. So, kining foreground, maoni siya ang haduol sa nagtan-aw. So, maong dagko ang atong yes, mo na siyang dagko o dagko ang kahoy, ang bulak, ug ang balay. Yes. So, pwede ta mag-drawing og tao dira, kinahanglan dako po Depende siya. Depende na nila. Foreground man. Yes. So, ang kaning naa diri dapit sa likod or diri sa ibabaw nga Mabaw sa bahin. middle. Yes, middle mabaw ground. sa middle ground. Mo na siyang gitawag nato nga background. Yes. Yes. So, kung background gani, kinahanglan, Gagmay na ang ato ang mga dibuho. Objects na gidrawing. So, parehas sa clouds or sa panganod, gagmay na siya ang adlaw, gagmay po, dayon ang mountains. Saan ng mountains sa mga bukid. Yes. Og ang mga rice field or palayan. Kahumayan. Nasagol na siya sa pwede na siya matawag pud og middle ground kay naaman siya sa tunga, no? Dool sa middle ground. Okay, so
Yes, so mao kani atong example or pananglitan sa pagdibuho nga gamit ang background o foreground. Yes. So sa inyong itong mga kabataan sa grade 3, sa inyong self-learning materials, pagdibuho og talan-awon sa inyong lugar. Gamita ang mga pamaagi sa pananglitan sa pagmugna ni inyo. Yes. So, timan mga bata nga tulura gyud ang ato ang timan-an para maka-create ta og illusion sa espasyo. Yes. Okay, ang foreground, ang middle ground, ug ang background. Yes. So mao kato sa ato ang atong buluhaton para sa grade 3 MAPI. Yes. So move forward kita para sa ato ang grade 4 no kay atong mga kabataan sa grade 4 pod excited po sila. Yes. Kung unsa ang ilang buhaton karon. So forward ta para sa grade 4 science. Yes. Ang competency mao ang identify the specialized structure of terrestrial plants. So Yes. unsa man ni Teacher Rose? Yes, so Teacher June and Teacher Den, plants living in different places. So, natin mga plants nga, bisag asa lang mo tubo. Yes. So, plants living in different places are exposed to varied conditions. However, their structures are suited to their needs. Example of terrestrial plants are papaya. Common kayo ni sa ato, papaya, naapod tayo mango, vines, banana, and others. So, these plants grow on land, and these plants have specialized structure. Yes. So, Teacher Rose at Teacher Dan, alam ko pangutana ba? Why do terrestrial plants have specialized structure? Okay, so Teacher June, terrestrial plants have specialized structure to adapt to their environment. These structures help them to survive, and we have examples of terrestrial plants, and we will discuss their specialized structure. So, sa inyong nakita po nila silang screen teacher Yes. din, no? Nga natay, we have mango as an example. So, the specialized structure of mango is its roots and leaves. Yes. So, mango tree consists of a long top root that can reach up to 6 feet deep, while the leaves are equipped with thick outer cuticle to prevent water and nutrients. Yes. So, mo din ang dagko Yes, kayo ang mangga, no? Judi ay sa mangga. Dagko kayo Dagko siya roots, no? Dahil ang And iyang deep. gamot, grabe kayo Yes. mo deep, no? Mo dig sa Sa mo nang yuta. dili siya basta-basta matumba, Teacher June and Teacher Den, og kusog kay nga mga Dayon, ulan, no? dili po siya dali-daling mamatay kung kung Yes. ting-init. Ting-init. Diba? Walay bubo. Kay Basta dagko nakuha siya na tubig, nga Jud. kuan. Yes, kay dagko siya ugat. Yes. Okay. So, we still have more examples. Yes, Teacher ano sa'yo? June and Teacher Den, no? Actually, mas daghan silang example nga makita sa ilahang self-learning material. Yes. But another example nga atong gihatag karon is ang banana. So, one of the specialized structures of banana is the big and broad leaves because it traps more energy from the sun. Di ba? Dagko kayo ang Yes, iyahang exactly. I agree, Teacher Rose. Yes, dagko ang iyahang mga dahon. Then, kuan din ni siya mo trap og energy from the sun. Mo din na no kung sa kasagingan bugnaw Yes. ang palibot. Na-remember po na ako, Teacher Rose, no, kaning dahon sa saging ba, pwede po siya magamit gaya na to, kung ano, ipandong, ito sa kadako. Oh, yes. Mm. Actually ginapandong na dito sa kuan sa kong lula sa una kong lulo kanang init Init or o kanang maulan. tigulan. Yes. Pwede Uy, siya madali ipandong. yung kuha. So, dagagamit no ang structure, Yeah. ang leaves sa kuan Banana. sa banana po. Yes. So, ang sa pa, Teacher Rose? Yes, naidaghan nga mga examples Yes. sa atong self-learning material, Teacher June and Teacher Den. And duha lang ana ang atong gipakita karon ang banana ug ang mango. Mango. So you can read more about the specialized structures of some of the terrestrial plants. So, naa silang self-learning materials. Yes. O sa inyo usab nga self-learning materials, ay ang inyong bulahaton mao ang identify the specialized structures of terrestrial plants by matching the pictures in column A to its specialized characteristics or characteristics in column B. So, mag-matching Yes. type sila. Yes. So, we'll have more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School.
sa iba. O kay saya-sayang kumanta, halika na humanda na dahil mapina. Umawit at gumuhit-guhit, mag-exercise, pampalakas. O kay saya ng buhay estudyante, lalo na kung tayo'y mapina. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we write. This is the English way. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So, move forward na ta, Teacher Rose, kay manata sa ato ang grade 4. So, Yes. karon ato na kita sa ato ang grade 5 music. Nga adunay competency nga recognizes the meaning and uses of F clef on the staff. So, alamin natin ang mga impormasyong may kinalaman sa F clef. Yes. So, ang staff ay isa sa pinakapangunahing simbolo ng musika na kailangan muna nating matutunan. Ito ay binubuo ng 5 guhit na pahalang. Sa pagitan ng mga guhit ay may puwang o space. Yes. Ang staff ay maaaring hatiin sa maliit na bahagi na tinatawag na measures. Makita niyo sa screen ang isang measure. So, ito ay nagagawa sa pamamagitan ng paglagay ng mga bar lines. Yes. At samantala ang clef ay isang simbolo sa musika na matatagpuan o makikita sa pinakakaliwang bahagi ng musical staff. Yes. Ito ay tumutukoy sa eksaktong lokasyon ng bawat tono o pitch sa staff. Yes. So, mayroon tayong 2 uri ng clef sa musika, Teacher June and Teacher Yes. Dan. Pero ang tatalakayin natin ngayon at pagtutuunan ng pansin ay ang F clef o Yes. mas kilala sa tawag na bass clef. Bass clef. Yeah, so ito ay isang simbolo ng musika na tinatawag din na bass clef. Tinatawag itong F clef dahil ang pagguhit nito
ay nagsisimula sa ika-4 na linya at mayroong 2 dots sa tabi nito. So, ang simbolong F clef ay siyang magiging basihan ng mga pitch name na gagamitin. So, at dahil ito ay F clef, ang pitch name na F o Fa ay matatagpuan sa pang-4 na linya. Yes. So, kung makikita nila ngayon sa screen no, na nasa... Ang simbolo. Yes, ang simbolong F clef at nakalagay ang guhit na F pang-4 na linya. sa pang-4 na linya. Sa ating musical staff. Yes, na may kulay blue para mas sigit nilang makita at mapagtuunan ng pansin. So nakikita din nila sa ilang screen, Teacher Rose, no, na ang simbolo ng F clef ay nagsisimula sa pang-4 na linya. Yes. At nagtatapos ito sa unang puwang. Puwang ng ating musical staff. At ang dalawang period dots. Dots nito ay makikita sa pangatlo at pang-4 na puwang. Yes. Ang pitch names naman ay kumakatawan sa mga linya sa simbolong F clef at ito ay ang malaking titik na G, malaking titik na B, malaking titik na D, malaking titik na F, at malaking titik na A na may phonetics na good boy, thus fine always. Mas madali nilang maalala. At Teacher din, ano yes. pa? Ang pitch names naman na kumakatawan sa mga espasyo ng staff ay ang malaking titik na letter A, malaking titik na C, malaking titik na E, at malaking titik na G na may phonetics na all cows eat grass. Okay. Yeah. So, matatandaan talaga nila ang mga nota na dapat ibigay sa F clef. Yes. So, para masigit na maunawaan ng ating mga bata sa grade 5, ay magbibigay tayo ng halimbawa. Yes. So, Teacher Rose? Yeah, so meron tayong staff dito, makikita ninyo. Teacher June and Teacher Det. So, ito ay isang halimbawa ng staff. At gaya ng sabi natin kanina, ang staff ay mayroong 4 na linya at 5 linya at 4 na espasyo. So, sa paggawa ng staff, at sa pagbilang ng mga linya nito, ang unang bilang ay nasa pinakababang linya. So, ito ang unang linya, pangalawang linya, pangatlong linya, pang-4 na linya, at ang pinakamataas na linya ay ang ika-5 linya. So, hindi siya gaya ng usual na pagbibilang ng mga linya na nagsisimula sa taas, Sa musika, nagsisimula ito sa pinakamababang linya. At ang mga espasyo naman, Teacher Rose, natin makikita dyan. Yes, ang mga espasyo, of course, in between siya sa mga linya ng staff. So, nagsisimula ang first space, unang espasyo natin ay matatagpuan sa gitna ng una at pangalawang linya. Yes, so ito ang una, pangalawa, pangatlo, at saka pang-4. Okay. So, ang F clef, saang linya nagsisimula ang F clef? Nagsisimula sa pang-4 na linya. At nagtatapos sa unang puwang. At bakit nga ito tinatawag na F clef? Dahil ito ay nagsisimula sa linyang F. Pang-4 na linya na may nota na may pitch name na F or Fa. Okay, so dito. Okay, so perfect, Teacher Rose. At may dalawang dot na nasa pangatlo at pang-4 na espasyo. Okay, so yan ang ating simbolo ng F clef. Okay, so ilagay natin ang mga pitch names. Pitch name, yes. Okay, so ang pitch name sa unang linya. Yes, so, okay, identify muna natin, Teacher Rose. Lagyan muna natin ng mga nota Okay, lagyan muna natin. Ang mga sisimula tayo sa mga linya. Linya muna linya. Yes. Okay. So, nilagyan ni Teacher Rose ng mga nota. Okay. Ngayon, i-identify natin ang pitch name ng bawat nota. So, sa unang linya, ang pitch name nito ay? Ang malaking titik na G. Malaking titik na G. Yes. Okay. At ang pangalawa naman? Ang malaking titik na B. B. Malaking titik B. Okay. At ang pangatlo? Ang malaking titik na D. Okay. Pang-4? Malaking titik na F. F. At ang panghuli? Ang malaking titik na A. A. So, nakikita ninyo ngayon na may mga
letrang G, malaking titik na G, malaking titik na B, malaking titik na D, malaking titik na F, at malaking titik na A. Yes. Ito ang mga pitch name para sa mga linya. At para mas higit ninyong matandaan ang mga pitch name, pwede ninyong gamitin ang phonetics nito, which is good boy does fine always, or good boys do fine always. Yes. Okay, so punta naman tayo sa mga Espasyo. espasyo. Okay, so sa espasyo, ito ang unang espasyo, pangalawa, pangatlo, at pang-apat. Okay, so lagyan natin ng mga pitch name ito. Okay, so ano ang pitch name natin sa unang espasyo? Malaking titik na A. A. So, malaking titik A ang nasa unang espasyo. Sunod, Teacher Den? Malaking titik na C. Okay. At ang sunod, Teacher Rose, Malaking titik na letrang E. At ang panghuli ay ang malaking titik na G. Okay. Maaari bang lagyan natin ng arrow, Teacher Rose, para Yes. mas makita ng mga ating mga learners sa grade 5 kung ano ang tinutukoy natin, di ba? Yes. So, yan. Yan ang mga nota na nasa nasa espasyo. Na may phonetics na all cows eat grasses. Okay. Okay. So, naunawaan na kaya ito nating mga kabataan sa grade 5, Teacher Rose and Teacher Den? Yes, klarong-klaro na ito, Teacher June. Basta alalahanin ninyo mga bata na ang pitch names na nasa linya ay may phonetics na good boy does fine always. Yes. At sa espasyo naman ay meron tayong all cows eat grass. Okay, so para sa sa kanilang ang gagawin nila sa kanilang self-learning materials ay tukuyin ang kahulugan at gamit ng F-clef sa staff. Yes. So padayon kita, Teacher June and Teacher Den. Yes, I guess nakuha na natin Yes. mga kabataan sa grade 5 ang kanilang leksyon sa araw na ito. At ngayon ay, Teacher Rose, ano ang gagawin? Yes, punta naman tayo sa mga bata sa grade 6 Filipino. Okay. Okay, meron tayong kompetensi na nagagamit ng wasto ang kailanan ng pang-uri sa paglalarawan sa iba't ibang So, sitwasyon. yes, Teacher Rose. So, ngayon, Teacher Rose, may katanungan ako. Ano kaya, ano ba ang ibig sabihin ng pang-uri? Yes, pang-uri. Or Teacher Den? Yes. Ang pang-uri, Teacher June, ay mga salitang naglalarawan sa pangalan at panghalip. May tatlong kailanan ng pang-uri at ito ay ang isahan, dalawahan, at maramihan. Yes. So, iba't iba ang gamit ng kailanan ng pang-uri, Teacher June and Teacher Dan. So, ang isahan ay nagsasaad ng isang bilang ng pangalan at panghalip na inilalarawan. So, kadalasan ginagamit ang C at ang bilang mga pananda nito. Yes. Yes. So, samantalang ang dalawahan naman ay nagsasaad ito ng dalawang bilang ng pangalan at panghalip na inilalarawan. So, ginagamitan ito ng salitang kapwa, pareho, magkasing, magsing, at magka bilang pananda. At ang panghuli is ang maramihan. So, ito ay nagsasaad ng higit sa dalawa. So, mga tatlo o higit pa na pangalan at panghalip na inilalarawan. So, kadalasan inuulit ang unang pantig ng salitang ugat. So, ngayon, Teacher Rose at Teacher Den, no? Ano-ano ang mga halimbawang meron tayo sa kailanan ng pang-uri? So, may halimbawa tayong pangungusap, Teacher June, at ito ay mula sa usapan ni na Cesar, Charlotte, at Chris Lee. So, may tatlong pangungusap tayo. Una, ang sarap naman ng manggang iyan. Pangalawa, parehong masarap itong mangga at saging. At ang pangatlong pangungusap ay, mga anak, ang mangga, mansanas at saging, puro masasarap na mga prutas, kaya huwag na kayong magtalo dyan. So, Teacher Rose? Yes. So, ating talakayin ang mga pangungusap na ibinigay ni Teacher June, ni Teacher Dan, Teacher June. So, dahil ang mga pang-uri na ginamit sa pangungusap ay nasa iba't ibang kailanan. Yes. Yes. So, ang unang pangungusap na ibinigay ni Teacher Dan is ang sarap naman ng manggang iyan. Yes. Okay. So, ang pang-uri sa pangungusap na ito ay ang salitang ang sarap. Okay, ang sarap.
So, ang salita ang sarap ay ginamit sa paglalarawan sa isang mangga lamang. So, ang salitang sarap ay napabilang sa isahan na kailanan ng pang-uri. At kung mapapansin ninyo sa Yes. unahan ng salita, merong salitang ang. Yes. Sa salitang palang ito, nagsasaad na ito na isahan, okay. kailanan. So, tama ka dyan, no, Teacher Rose. So, ang pang-uring, ang sarap, ay nasa isahan na kailanan. Dahil tumutukoy lamang ito sa isang bilang ng pangalan, which is ang mangga. Yes. So, ngayon, talakayin naman natin ang ikaliwang halimbawa, Teacher Den. Okay. So, ang ating ikalawang pangungusap ay parehong masarap itong mangga at saging. So, Teacher Rose at Teacher June, kung ating lalarawan ang mangga at saging, gagamitin natin ang pang-uring parehong masarap. Kaya, ang pahayag ay magiging parehong masarap itong mangga at saging. Ang salitang parehong masarap ay nasa kailalan ng pang-uri na nasa dalawahan. Dahil dalawa ang ating kino-compare, pangalan. At ito ang mangga at ang saging. So, maaari rin gamitin ang mga salitang kapwa, pareho, magkasing, magsing, at magkabilang mga pananda. Okay. Yes. So, yun kung may dalawang dalawang kinukumpara. pangalan. Yes. Dalawang pangalan. So, punta naman tayo sa pangatlong halimbawa natin, Teacher Rose. Ano ang pangatlong halimbawa? Yes, sa pangatlong halimbawa natin, meron tayong mga anak. Ang mangga, mansanas, at saging ay puro masasarap na mga prutas. Kaya huwag na kayong magtalo dyan. Yes. So, excuse me. So, ang pangalan na ginamit natin sa pangungusap ay tatlo, Teacher June. So, meron tayong mangga, mansanas, at saging. Tama. So, ito ay nasa kailangan ng maramihan dahil tatlo na, hindi na isa, hindi na dalawa, kundi tatlo na ang mga pangalan ang ating inilalarawan. At para mailarawan silang tatlo, ay ginamitan ito ng pang-uri kung saan inuulit ang unang pantig ng salita. So, ang masarap, inuulit ang unang pantig ng sarap, so nagiging masasarap. Kasi ang ma ay panlapi, Teacher June. Ang ma ay panlapi, so hindi siya salitang ugat. So, mag-ulit tayo sa unang pantig ng salitang ugat. Okay, so kaya meron tayong pang-uri na masasarap. Okay? So, ang tandaan lamang ng ating mga bata na ang maramihan na pang-uri ay inuulit ang unang pantig ng salitang ugat. Okay, so yun ang pagpapaliwanag tungkol sa ating pangatlong halimbawa. So, I guess, klarong-klaro naman siguro para sa ating mga kabataan sa grade 6, no? So, at ngayon naman, para sa ating grade 6 nga activity para sa inyong self-learning materials, gamitin ang wastong kailanan ng pang-uri sa usapan base sa gabay na ibinigay na gabay. Yes. So, we'll have more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School.
So, Teacher Rose, at this time, no, makita na usab sa atong screen, na flash sa screen, ang ato ang ikatulunga attendance marker. So, Nasa be sure. taas. Yes. Ikatulo So, na jot niha, mga down. kabataan, mga learners nato diha, ikatulong attendance marker. So, please, isulat na itaw na para sa inyong attendance Yes. for the day. Yes. So nahuman na gid ta sa ato ang discussion, Teacher June, gikan sa ato mga bata Yes, sa grade exactly. 1 hangtod sa grade 6. Og din hinatapos ang atong Martis nga klase sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa DepEd Tanggub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher June. Og ako usab si Teacher Rose. Ug ako usab si Teacher Denden. Kami ang Team Tuesday hangtod sa sunod nga higayon. This is Astral Academy Cyber School. Bye. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time.
morning to our dear senior high school learners who are watching via our FB Live at Deped Tayo Tanggub and Astral Academy. Yes, but before we start, let me introduce first my name. I am Ralph Resultan from Lorenzo National High School. And I am Lady May R. Lumayot from Maloro Integrated School. And we are your teachers facilitators for today. Good morning, Sir R. Yes, maayong buntag kanimo Ma'am May. Mayong buntag sa atong mga learners, no? So today is Tuesday, December 7, 2021, and today we will be discussing topics about Earth and Life Science and Philippine politics. Yes, and now let us talk about Earth and Life and Science Teacher May, no? Yes, and for our learning competency this morning, describe the general and unique characteristics of the different organ system in representative animals. And of course, we have also analyzed and appreciate the functional relationship of the different organ system ensuring animal survival. Yes, so we will talk about the unique characteristics Yes. of our organ systems. Yes. So we started this second quarter of our module in Earth and Life Science about the origin of life, the different themes in the concept of life, and Yes. also the different levels of biological hierarchy. So we know that it all started from an atom, and then it forms into molecules, Yes. to cells, and then cells group together having the same function, and it forms into tissue. Tissues. And tissue that forms together with the same function forms into an organs. And we have different organs in our body, Yes. like our heart, our eyes, all that organs in our body. When that organs group together having the same function, it forms into organ system. So for today's lesson, Sir R, we Yes. will talk about the different characteristics of organ systems involved in our body. Yes, Teacher May, this will be very interesting as well as we will closely discuss each organ systems in our body. Yeah, so let's start off with the digestive Digestive system. system. So digestive system is responsible for breaking down foods that we eat and absorbing its nutrients in our body. So digestion actually starts in our mouth. So there is a special enzyme in our mouth that helps breaking down the food. So digestive system breaks down food into two ways, mechanically and chemically. So organs liable for chewing, tearing, churning, squeezing, and grinding food help in mechanical digestion. So then the organs that make and use chemicals to break apart the food and reduce it to liquid help in chemical digestion. Yes. So there are two groups of organs within the gastrointestinal system. So one group makes up the gastrointestinal tract. So it's a food tube that is open at each end and includes the mouth, the esophagus, stomach, and intestines. Yes. So the other group of organs that makes and stores the chemical that chemically break down the food, these are the liver, the pancreas, the gallbladder, and salivary Yes, glands. you're right, Teacher May. So the nutrients that we get in the food, sir, will go into the blood system through the small intestines. Yes. And inside the small intestines, there are millions of tiny hair-like projections na gitawag na toog villi. So the walls of every villus, so singular of villi is villus, is one cell thick. And each digested food can easily pass through these layers of cells. So Yes. that's the unique characteristic of Yes. digestive system. So another Organ system, ma'am. So we will talk about circulatory system. Yes. So when we speak of the circulatory system, it is the life support system that feeds our cells with food, nutrients, and oxygens. No, it removals of the waste products are also part of the other functions. The circulatory system is like a network of highway streets and alleys connecting all the cells and blood vessels. Together in a community, there are primarily two divisions of this system: the lymphatic, which helps to return the tissue fluid to the blood, and the blood division, which is closed circuit. Yes, so you think of blood. So blood carries oxygen, which our body need, Yes. and it also helps remove carbon dioxide, Yes. which our body needs to expel. So kinana ipagawas ang carbon dioxide. So your blood also transport nutrients which your body need. So our heart is included in this system. So our heart is a pumping machine that transports the blood around.
So the arteries, these are the vessels that typically carry blood away Yes. from the heart. So paggawa sa tong heart, ginatawag ang vessels as arteries. And we Yes. have the veins, typically carry blood back to the heart. So the next system is we have the integumentary system. So the integumentary system is an organ system consisting of the hair, the skin, and the nails, as well as also the exocrine glands. Yes. So, Teacher R, what is the largest organ in our body? The skin. Yes, you're correct. So the skin is the largest organ in our body, having a few millimeters thick. So the average person's skin weighs around 10 pounds and has a surface area of almost 20 square feet. So the skin forms the body's outer covering and serves as the first line of defense to protect our body from chemicals, diseases, UV light, and physical damage. Yes. So we have also the hair and also our nails. So these are the extension of our skin Yes. to reinforce and protect it from environmental damage. Yes, you're right, Teacher May. So moving on, no? So we have also another organ system. This is the excretory system. So, Teacher May, no? More discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. Gali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. And now to continue with our discussion, no? Ganina, Teacher May, so we talk about the organ system and the unique characteristics of them, no? So talking more about the organ system, we have the excretory system. Our blood carries different chemical waste. Waste are chemicals that are not needed and harmful in some ways. So if waste are not removed from the body, the tissues could fill with the poisonous waste product. Yeah, so there are different types of excretion. Yes, So ma'am. first, we have the excretion through the lungs. Yes. So although the lungs are part of the respiratory system, they also rid of the body waste. So they help in removing of unnecessary carbon dioxide. So lungs help in ridding the water and excess heat in our body. So we lose water each time we breathe out. So if it happens that you exhale on a cold day, the breath that you can see comes from your mouth is water, and your Yes. lungs is removing it, is removing it, and it forms into air nga kanang naimrag aso bitaw sir are Yes. bugnaw kayo. Kalang iniginhawa na to, no? Yes. Na murag mo aso, especially when we are in the cold places. Yeah, so maklaro jud nimo iniginhaman nimo kay nag-aso.
So the next type of excretion, we have the excretion to the large intestines. So indigestible matter or waste enter it from the small intestines in a watery mixture and spends about 4 hours here. So when the contents enter the rectum, they have become nearly solid because of water absorption. So the feces in the rectum are held by sphincter muscle and they are discharged through the anus. So katong wala kayo na digest nga mga pagkaon sir, store to siya sa large intestine. And the function of the large intestine is to absorb water. Yes. O katong wala na jud na ma-absorb, dito na siya ipasa sa rectum and then through the sphincter muscle na form na dayon ang feces and then eventually ipagawas ito sa atong lawas. Yes. The last, we have the excretion and homeostasis. So the main function of the integumentary and excretory system is to excrete waste. So the integumentary system does it by excreting sweat. So magsingot ta. Kay kanang mga toxins sa ato ang lawas. Pagawas through singot. That's the process or the responsibility of the integumentary system. And also the excretory system, it does it by excreting urine. Kanang mangihita. So to sum it up, the integumentary and excretory systems help the body maintain certain activities at a constant level or at homeostasis. So naay balance. Kay if dili ka magsingot or dili ka kaihi, so the toxins will store inside your body and it's very alarming. Kay madaot juga ana sir R. So the next organ system sir R is we have the immune system. So the immune system is made up of specialized cells, proteins, tissues, and organs to protect and defend us against germs and pathogenic microorganisms every day. So in most cases, the immune system does a great job of keeping people healthy and preventing infections. So the immune system keeps a record of every germ or microbe that it has defeated, so it can recognize and destroy the microbe quickly if it enters the body again. So though our immune system is effective against many disease-causing germs and viruses, it requires time to familiarize itself with the enemy. So in many scenarios, it must be able to recognize an illness-causing pathogen as a danger before it can be removed from your body. So this is typically only possible once you've developed a specific antibodies after having been sick or receiving a vaccine. So when an antibody is a healthy protein that will bind to a specific antigen, it will recognize the antigen. So that's the protein on the pathogen or the virus. So of an invading pathogen, it binds itself to it tightly. And once ma-attach na siya sa antigen, it serves as stimulator para i-attract, i-signal. Yes, i-stimulate niya para i-signal niya ang other elements sa immune system na atakon na tong invader or katong pathogen. So that is very relative these days, no? Yes, mao gyud ang kinahanglan ginato ang ato ang immune system karong panahon na yes, especially strong gyud sila. Yes, kay tungod sa atong widespread of COVID-19, no? So we need to be very extra careful. So the once next nga maluya ang atong immune system. Yes. So, though nanatay kaugalingong doctor sa atong lawas, but we need to take care also. Yes. So let's proceed to the next organ system, Sir R. Yes, the endocrine system, no? So the endocrine system is made up of small glands that make special chemicals for carrying messages through the body. The glands are throughout the body, right? So the chemicals made by the endocrine glands are called hormones. So talking about more hormones, hormones are found in the blood. And once in the blood, hormones travel to different organs of the body, and changes take place in organs when they receive the so-called chemical messages that hormones carry. Yes. So, you notice how big you are right now, Sir R. Yes, ma'am. Compared when you were 6 years old or when Yes. you were newborn. So, Teacher indako Chris juga, and Sir Teacher R. Wim are also big, ma'am. Yes, so nakita na to ang changes and development. And that Yes. is because of the growth hormone in our endocrine system. Yes, you're So right. another example is that kanang makanotice ka, Sir R, nga kanang nanakay test
then wala ka nagtuon. Oo. So magnganga ka. So unsay mong bation? Di ba mo kulbaan ka Sir R? Tinuod ka na mura ka mablangko, ma'am. Oh. So wala ka gatuon din, wala ka kopyahan, maglisod na jud kayo na. So mao na diha. naay hormones nga gi-release ang endocrine system o ginatawag na siya adrenaline. So you have these kinds of hormones that is secreted through the endocrine system. Yes. Muna na din murag mag-rush na din atong adrenaline, ma'am. Yes, Dali adrenaline na din rush. kopya sa atong seatmate, ma'am. So let's proceed to the next organ system, and that is the nervous system. So the nervous system uses special cells to keep in touch. So these cells help the body communicate with other body parts. The basic unit of the nervous system is the nerve cell. Yes. And nerve cells are called neurons. There are billions of neurons in our body. Some exist alone, and others are joined together to form organs like the brain and the spinal cord. The nervous system plays a role in nearly every aspect of our health and well-being. It guides everyday activities such as waking up in the morning, automatic activities such as breathing, complex processes such as thinking, reading, remembering, and feeling emotions. So the nervous system controls brain growth and development. Yes. So mao din na ma'am kumakulbaan day ka no na mga sudden nga mga emotion nga imuhang kuan because of the nervous system. Yes. And talking about more organ system, no? So we will talk about the skeletal system. So when we speak of skeletal system, it delivers from the support to the body. Without a skeleton, you would not be able to run, walk, swim, and do the activities. There would be a little protection to your brain and other organs. In fact, without bones, you would be able to shapeless being, no? Yes, so imagine wala tay bukog sir, no? Tinuod, ma'am. Mura tag jellyfish. Oh, mabitaw na usahay ka na murag injury lang ato ang masinati pero naagi bikil sa tuwa ma'am, no? Yes. Especially kanatong tiil. Once nga si Teacher Chris mudula og basketball. Oh, unya natapilok, no? Gamay ra na nga portion siyang tiil na tapilok pero the entire body maapektahan kay inigkuan mo makita mo nga magkiang si Teacher Chris, no? So nindula nag basketball si Teacher Chris basta magkiang. No? Oh yes. So imagine no kung ang tao or tanang organisms walay bones. Yes. Mura siya jelly jud. Tinuod. As in walay umoy, lantang gulay. So important kay siya para napoy shape. Naay shape ang usa ka organism. Bato din si Teacher ma'am, Teacher Jade Mark ang agi shape iyang body kay. Wapo guro na siya bones, ma'am. So humans are composed of more than 200 bones in our body. Yes. So let's proceed to the next organ system in our body, and that is the muscular system. So muscle is a special kind of tissue that brings about movement. So the kind of movement that muscles carry out depends on where the muscles are located. Without muscles, your bones and joints will be useless. Bones cannot move by themselves. Moving, breathing, and swallowing would be impossible without muscles. Muscles, the organs of the muscular system, consist largely of muscle cells that are specialized to undergo contraction. Correct. During the contraction, some of the chemical energy of nutrients is converted to mechanical energy, or what do you call as the movement. Yes. So there are 3 types of muscle tissue. First, we have the skeletal muscle that is attached to our bones. Next, we have the smooth muscle that is in line to our esophagus. And the last, we have the cardiac muscle that is found in our heart. Yes. So imagine if puro ra pug kabukog Sir R. Dili ko kalihok. Tinuod, ma'am. So giingon nito our bones and other organs dili mo lihok kung walay muscles. Yes. And if you look the entire organ system of a certain individual, ma'am, you really appreciate how God made very unique. Yes, unique kay siya tinuod. Yes, because they work hand in hand. Tama. Kung nara kay bones and muscles, wala kay circulatory system, how would they get the nutrients? Let's say for instance, ma'am, kaning ato ang ana man ba? Yes, pag-stretch. Pag-bend na to, pag-stretch, no? Kung wala na yung muscle, so na bukog. Imagine. Well, anyway, kidding aside, no? Yes, tinuod. So, the last, we have the respiratory system. Yes. So, breathing is a mechanical process undergone by the respiratory system. So, the respiratory organs filter particles from the incoming air. So,
It is a process. So respiration is a process of pumping air into and out of the lungs. So breathing is done by a group of organs that make up the respiratory system. So the function of the respiratory system is to exchange oxygen and carbon dioxide between the air and the cells in our body. Yes. So they help also control the temperature and water content of the air. So they also aid in producing the sounds used in speech and play an important role in the sense of smell and regulation of pH. Yes. So breathing and respiration are two different processes. So when we say breathing, it's a mechanical process of pumping air into and out of our lungs. The lungs are like two bags turned inside out inside the body. The gases inside the lungs must get to the cell. Yes. And the waste gases in the cells must get to the lungs. For this to happen, a chemical process is needed. So the chemical process in which oxygen and carbon dioxide are exchanged between outside air and the cells is called respiration. Yes. So there's an exchange from the oxygen that is produced from the plant Yes. atong gi-take in and then gi-process na siya Yes. chemically and mechanically, and the waste product gikan sa atong cells ipagawas nato na siya mag-exhale ta Yes. na gitawag og carbon dioxide, and Yes. that process is called respiration. Now for our activity, Teacher May. Yeah, so we've discussed a lot of organ systems in our Yes. body, and I hope learners that you're able to get some information so that you And will of be course, they will be able to describe the unique characteristics of yes, the organ each system. organ systems in our body. Yes. And now let's proceed to the activities. For the activity 1, so it's just a multiple choice. Yes. And in activity 2, there's a table there showing pictures of different organ systems. Yes. So what they need to do is that they're going to identify and name the different organ systems, and on the third column they are going to describe Yes. and give its function. And for the last activity, Sir R, it's an essay Yes. of how the organisms or Yes. organ systems work together to ensure each animal would survive. Yes, and it is stipulated in their SLM. Yeah, so after our discussion, no, we come to an end nga na-realize nato nga every organ systems in our body are interrelated. Yes, and ma'am. They are has- connected to each other. Yes, and has a big impact to one another. Yes. So, Teacher May, more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So to continue with our discussion for today, we're done with the subject Earth and Life Science, and now to proceed, we will have the Philippine politics and governance. So for the learning competency for this lesson is that learners, you're going to analyze the nature of elections and political parties in the Philippines. Yes, you're right, Teacher May. Thank you, Teacher May. No? Since this topic is very broad and very long, no? Akong gitunga siya, Teacher May. So for today's, our topic, the focus of our topic is the election or the suffrage. No? So actually, there were two sections only in the Article 5. No, and it was stated on Section 1 of the 1987 Philippine Constitution that suffrage may be exercised by all citizens of the Philippines not otherwise disqualified by law, who are at least 18 years of age and who shall have resided in the Philippines for at least 1 year and in the place wherein the proposed to vote for at least 6 months immediately preceding the election. So no literacy, property, or other substantive requirements shall be imposed on the exercise of suffrage. So, kaya sa umagang ito, Teacher May, ay tatalakayin natin ang ating karapatan sa pagboto. Since nalalapit na ang ating halalan o tinatawag natin ang national elections, mahalaga na malaman natin ang ating karapatan patungkol dito. Alright, so suffrage means it's the right and obligation to vote Yes. of qualified citizens in the election of certain national and local officers of the government and in the decision of public questions submitted to the people. Yes. Kanina binasa ko kung ano yung Article 1. Yes. Yes, Article 5 the Section 1. So, ang article na ito ay tumutukoy sa suffrage. So, sa madaling sabi o sa madaling salita, ito yung mga karapatan natin na bumoto sa isang political elections. No, ito rin ay binubuo ng dalawang section. So, uumpisahan natin sa Section 1. So, alam nyo ba mga mag-aral na walang pwedeng hindi naman pwede talaga natin sabihin na mandatory yung pagparehistro bilang isang botante kapag nakaabot ka na sa edad na 18 years old. Kasi ganito yon, kapag hindi ka nakaparehistro, parang ang dating nito ay hindi tayo kabilang sa mga tao na nanirahan sa isang bansa. Remember, learners, na karapatan natin ang bumuto at napakahalaga nito dahil parte tayo ng isang komunidad, politika at bansa. So pagkatandaan natin ito mga learners na ang karapatan nating bumuto ay walang hinihinging requirements maliban lang sa tamang edad na 18 years old. Mahirap ka man o mayaman, salat sa pera o tinatamasa ang kasaganahan, lahat tayo ay may kalayaan at karapatan na bumoto. Yes, you are very true, Sir Arno. It's Yes. very timely. Yes. So ang requirement lang is 18 years Yes. old. So above. since we are talking with the Article 5, no, the suffrage, so there maoni ang nature sa suffrage. So, number 1 is a mere privilege. So, when we speak of mere privilege, suffrage is not a natural right of the citizen, but merely a privilege to be given or withheld with the lawmaking power subject to the constitutional limitations. So, bakit ba ito tinatawag na pribilehiyo? Dahil hindi lahat ng mga tao na nakatira sa isang bansa ay boboto. Only those people who are at the legal age o yung 18 years old na yun. Kaya nga binibigay yan na pribilehiyo, no?
and a political right. At the same time, the nature of suffrage is a political right because suffrage enables every children to participate in the process of government to assure that it can truly be said that derive its power from the consent of the governed, no? So the principle is that one man, one vote. So mahalaga talaga na i-exercise natin yung ating suffrage kasi tayo din naman yung pipili kung anong klase yung gobyerno na gugustuhin natin. So Yung mga opisyal na mamamahala. tama. So, ito yung karapatan na hindi dapat natin sinasayang, Teacher May. Dahil mahalagang malaman natin ito, learners, na kapag hindi natin ginagamit ang ating pagboto, maaring mag-deactivate ang pangalan mo sa listahan ng mga botante. So, sa pagkakataong ito, upang makaboto ka uli o tayo, kinakailangan natin pumunta sa ahensya na kung saan pwede natin itong ipa-verify. Ito yung COMELEC, no? No, ipa-verify mo yung pangalan doon bilang isang botante. Yes, para ma-reactivate na po imuhang name. Yes, absolutely, Teacher May. Alright, so we're done with the nature of suffrage. Mm. Now, let's talk about the scope of suffrage. Yes, so the nature of suffrage, kanina yung pinag-usapan natin. Ngayon naman, the scope of suffrage. So, Yes, so the when we first- speak of scope of suffrage, hindi lang yan election. May 5 yang scope. So, Yes. pag-uusapan natin yan ngayon. Yeah, so the first one is the election. It is the means by which the people chose their officials for definite and fixed period and to whom they entrust for the time being as the representatives, the exercise of powers of government. Yes, you're right. Again, election pertains to the process of electing people to fill in the governmental position. So halimbawa, yung magaganap na, no, sa ating halalan. So, yun yung election kasi pag nasa isip natin, pag merong election, nagkakaroon na yan ng pagboboto. Tama? So, yun yung naiisip natin, di ba? Yes, No, pag may pagpili. election, may boboto. Yes. Oh. Next scope is we have the plebiscite. It is the name given to a vote of the people expressing their choice for or against a proposed law or enactment submitted to them. In the Philippines, the term is applied to an election at which any proposed amendment to or revision of the Constitution is submitted to the people for their ratification. Plebiscite is likewise required by the Constitution to secure the approval of the people directly affected before certain proposed changes affecting local government units may be implemented. Yes, you're right, Teacher May. So, plebiscite, no? O plebiscite, no? Plebiscite is the process that people decides on public questions through voting. So, halimbawa nito, Teacher May, kung mayroon tayong electoral districts, no? Say, for instance, ang municipality ay gustong magiging isang city. So, kinakailangan muna ng approval yan ng mga taong bayan na kung saan doon sila nakatira through plebiscite o plebiscite, no? Alright, so the next scope is the referendum. It is the submission of a law or part thereof passed by national or local legislative body to the voting citizens of a country for their ratification or rejection. Yes, talking about more referendum, it pertains to the process wherein the legislative will ask the people whether they will accept or reject a certain legislative motion. So halimbawa dito kung nagpasa sila ng panibagong batas, pwede itong i-reject ng mga tao through referendum or votation. Yes, so going through, Yes. we have the initiative. It is the process whereby the people directly propose and enact laws. Yes, so initiative o tinatawag natin ito sa Pilipinas na People's Initiative, Teacher May. So, People's Initiative means that the people will conduct the law itself. Baliktad na ito dahil hindi na ang legislative body ang gumagawa ng batas, kundi ang mga tao na. However, People's Initiative is quite complicated because if you want to enact a law that will affect the entire nation, then you must get the vote of all the electoral districts. So mahihirapan ka, Teacher May, no? Kasi isang bansa yung yung kukolektahin mo na boto. So back in theory, it is possible in everyone to enact a law through People's Initiative. Kaya lang, dadaan ka muna sa mga electoral districts. So parang ganun, mahihirapan ka talaga. Yes. Okay, so next we have recall. It is a method by which a public officer may be removed from office during his tenure or before the expiration of his term by a vote of the people after registration of a petition signed by a required percentage of the qualified voters. Yes, so recalls means that you are recalling
or removing a person from his governmental position. For example, if you are not satisfied with the performance of the city treasury, no, hindi mo na gusto yung performance na, you are not satisfied with the service extended with them, no, then you can initiate the so-called recall vote, no, to remove him or out of his position. So pwede ka nang ingon ana, Teacher May, no? So again, we have the scope of our suffrage. Suffrage, namely the election, the plebiscite, no, the referendum, the initiative, and the recall. So moving on. So Teacher May, no, the election. Now, since we are talking about election, kay karon nagpadulong man gyud ang atong election, no, and most of the TV screen nga atong makita, dili lang sa atong mga TV screen, also sa atong mga Facebook, no, different platforms, different programs, no, different activities nga ginahimo sa ato ang mga politicians. So, atong i-discuss karon kung unsa man ang election, no. So, election is the process by which voters in a country select the official who will exercise the powers of the government for a period fixed by law. So, election in the Philippines are of several types. Then, the president, the vice president, since we are talking about the national election nowadays, Teacher May, no? So, we will vote the president, the vice president, the senators, the sangguniang the House of Representatives, the governors, the vice governors, the members of the sangguniang panlalawigan, and of course the mayors, the vice mayors, the members of the sangguniang panglusod, the members of the sangguniang bayan or city or municipal councilors. Those are elected people. Gusto nga magpa-elect karon nga election na to, because we are dealing with the national election. So since we are talking more about election, so ato ning hisgutan, there are two types of elections, no? Yes, Teacher the May. first one is the regular election. So one conducted nationwide or in certain political subdivisions of the country. This is normally done through balloting. Yes. So again, in this time, ang ginahimo na to is the so-called regular election, no? So another one is the next step is the special election, one conducted to select the official through balloting who shall serve for the unexpired part of the term for which the incumbent has been elected. The vacancy might be due to death, incapacitated, or is recalled. Yes, mangyayari lang itong special election. Halimbawa, Teacher May, kung meron tayong local election. Like having said na meron pang isang term yung governor, vice governor, or meron pa siyang pangalawang term o termino. So yun yung nangyayari sa special election. So magaganap din ang special election kung halimbawa namatay yung chief executive, namatay yung vice mayor, namatay yung mayor, no? So magkakaroon ng tinatawag na special election. So, Teacher May, more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta.
we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So to continue with our discussion, Yes, sir, no? Teacher May. Ato ano siyang mag-discuss at kung kinsa ang makaboto Yes. or who can vote. So every citizen of the Philippines not otherwise disqualified by law, 18 years of age or above on the day of the election, who has resided in the Philippines for 1 year and in the city or municipality wherein he or she proposes to vote for at least 6 months immediately preceding the election may register as a voter. To exercise the right to vote or suffrage, the qualified elector must be registered in the permanent list of voters for the city or municipality in which he or she resides. Yes, so it was clearly stated there, no? Kung sino yung makakaboto, Teacher May. So, may tanong ako sa iyo, Teacher May, no? Regardless of our height, Teacher May, makakaboto ka na ba, Teacher May? Yes, of course. I already practiced. So, have you ever exercised your freedom of suffrage, Teacher May? Yes. Diba galing? So, again, Teacher May, pwede lang yung makaboto is yung 18 years of age, no? So, and of course, you are duly registered with the COMELEC, of course. So, halimbawa, Teacher May, kung ikaw ay pupunta na ng Luzon, no? Unya mahitabo nga na election sa sunod tuig. So paano na yan? Dito ka nakarehistro. So ang gagawin mo lang doon, Teacher May, while you are staying there, no? So after 6 months, pwede ka nang humingi ng advice doon sa COMELEC at saka iparehistro mo yung sarili mo. Again, kung hindi mo yan gagawin, ma-deactivate ka sa listahan ng boboto. Absolutely. Yes. So next, members of the Armed Forces of the Philippines or the AFP, the Philippine National Police, and other government employees or officers who are duly registered voters and are allowed to vote for the positions of the President, Vice President, Senators, and party list representatives on election day in places where they are not registered voters but where they are temporarily assigned to perform their duties on the day of election. This is known as local absentee voting. Yes. So Filipino citizens who are in other countries not otherwise disqualified by law, age at least 18 years old, are allowed to vote for the President, Vice President, Senators, and party list representatives. Yes, so since we are talking about the local absentee, right? No, those are people who are frontline of the election, frontliners of the election. See, for instance, those PNP, no, katong mga police, katong mga sundalo, mo serve man gud na sila sa election, Teacher May, as well as teachers also, no, nga nag-serve sa election. So, kung asa sila dito na sila mo botar, no? So, again, ingon ana ang mahitabo, no, kung asa sila na-assign. Let's say, for instance, kung ikaw dito ka police ka din, dinhi ka gi-assign sa Tanggob, taga Cagayan ka, so dito na ka mo butar sa Tanggob. You perform your duty on the day of the election. Yes, and it was clearly stated on the Omnibus of Code of Election, no? Yes. So again, since we are talking with the COMELEC, Teacher May. Yeah, so the COMELEC, it's the Commission on Elections, usually abbreviated as COMELEC, is one of the 3 constitutional commissions of the Philippines, others being the Civil Service Commission or the CSC and the Commission on Audit or COA. So the COMELEC's principal role is to enforce all laws and regulations relative to the conduct of elections in the Philippines. So the powers and functions of the COMELEC are conferred upon it by the 1987 Constitution and the Omnibus Election Code. Yes. And these are classified into the following. Yes, and it is administrative. No, when we speak of administrative, it refers to the enforcement and administration of the election law. The COMELEC is authorized to issue rules and regulations to implement the provisions of the 1987 Constitutions and the Omnibus Election Code. That's why our politicians will abide kung unsa tong giingon giset sa kanang COMELEC, kung unsa ang ilahang political strategy, kung unsa ilahang pagahimuon when it comes to their campaign, no, during campaign period. Kay kung dili ka mosunod sa Omnibus Election Code and musupa ka sa COMELEC, it could be pwede ka nga ma-disqualified as a candidate. Yes. So in the quasi-legislative, it refers to the issuance of the rules and regulations to implement the elections laws and exercise such legislative functions as may expressly be delegated to the Congress. So again, naamang gud usahay gud nga kanang naay mga usa na
kanang mga decision, mga petition nga mahitabo mambal. So that's why aghatagan po sila sa Congress og legislative functions. And another thing in the quasi-judicial, it embraces the power to resolve controversies arising from the enforcement of election laws and to be the sole judge of all pre-proclamation controversies and all of the contests relating to the election returns and qualifications. Let's say for instance, kung gusto ang usa ka politiko nga magpa-recount sa iyang boto kay naa siya doubt yun, feel good niya nga nakadaog siya, no? Feel good niya nga gamay ra ang biya niya. So magpa-recount siya kay let's say for instance kung 3 votes lang ang lamang. So it might be nga naa siguro ko na siya mga doubt sa iyang pagdagan. That's why the COMELEC will settle that, no, in the quasi-judicial. So again, in section 2 of the article 5, it was stated there that the Congress shall provide a system for securing the secrecy and sanctity of the ballot as well as a system for absentee voting by qualified Filipinos abroad. So sa parteng ito, Teacher May, may mga tao at ahensya ng gobyerno na nakatalaga sa posisyon para mangalaga sa ating mga boto. Ganon din naman sa mga overseas Filipino workers natin. Makakaboto pa rin sila, Teacher May. Meron lang sila ng mga instruction na ipapagawa upang sila ay makaboto. Kahit wala sila dito sa ating bansa, no, pwede silang makaboto, no? So ang tawag nila ay tinatawag nating OFW, no? So Or absentee. yes, absentee, no? So national absentee yan. So Teacher May? Alright, so paano naman kaya, Teacher R, kung ang isang botante ay hindi marunong magsulat o magbasa o di kaya ay may kapansanan, maaari pa kaya siyang makaboto? Tama, magandang katanungan yan, Teacher May. So again, what if a person doesn't know how to read and write or a person has a physical disability? The question is if they still have the right to vote, right? Yes. So the answer, the answer is yes. So pwede talaga silang bumoto dahil malinaw itong nakasaad at nakatakda sa Section 2 ng Article 5 of the 1987 Philippine Constitution, stated there that the Congress shall also design a procedure for the disabled and the illiterates to vote without the assistance of other person. Until then, they shall be allowed to vote under the existing laws and such rules as the Commission on Elections may be promulgated to protect the secrecy of the ballot. So again, ang kadalasan nakikita ko dito, Teacher May, no, nung ako yung SK chairman pa, meron kasing hindi marunong talaga magsulat, no? So ang naranasan ko doon is kukunin lang sila ng mga tao sa COMELEC tapos mag-thumb mark sila. Na yun yung boto nila. Yes. Nagyapon sila yung rights. Yes, of course. Yes. Pwede talaga silang makaboto. They can exercise their vote, of course, the freedom of suffrage. Yes. Now let's proceed to the automated election Yes, system. kasi ito yung paraan natin kung paano natin gagawin ang ating pagboto. Hindi na mano-mano. Meron na tayong tinatawag na automated election system. So again, ipapakita lang natin ito kung ano yung istorya, kung paano tayo nagkaroon ng tinatawag na automated election system. Okay. So in 1987, RA 8436 was passed into law authorizing COMELEC to implement an automated system in the May 1998 elections and in subsequent national and local elections. However, lack of preparation, time, and funding led to the use of the automated process only in Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, and Tawi-Tawi in the 1998 elections. In 2001, the COMELEC's failure to launch a public education campaign on the new election process led to the unintended exclusion of an estimated 3 to 6 million voters. Yes, and in the year 2007, Teacher May, under the Republic Act 9369, amending the Republic Act 8436 was passed to encourage the transparency, credibility, fairness, and accuracy of the election. An automated electoral process on a nationwide scale was first enforced in the year 2010 election, which brought President Benigno Noynoy Aquino III to power. No, it has been said that there is a multinational company, the Smartmatic, was chosen to supply the hardware and software of the electronic voting. A few weeks before the election, the memory chips of the vote counting machines were found to be faulty, and the candidates like former President Joseph Estrada petitioned to postpone the election and revert to the manual polls. But Yes. however,
Election posed through as scheduled. Yes. However, because all technical problems were deemed to have been addressed, 465 vote counting machines were reported as malfunctioned, but 75,882 machines worked smoothly. Compared to past elections where the winners were known after weeks or months, local winners were determined in a few hours, while half of the national winners were known after a day. An international group of observers of the 2010 elections pointed out that the new system did not prevent the usual problems like vote buying, intimidation of voters, harassment of candidates, campaigning against militant groups, and the presence of military men and armed goons in Yes, precincts. you're right, Teacher May. Dahil hanggang ngayon, ito pa rin yung ginagamit natin na way of election, no? So, Teacher May, ikaw, ako at tayo ay hindi natin sasayangin ang karapatang bumoto at pumili ng gusto nating mga leader na gaganap sa mga tungkulin at responsibilidad ng ating republika. Malay natin sa nalalapit at napipintong national election ay isa ang boto mo sa magpapanalo sa magiging Pangulo at pinuno ng ating bansa. Pero sana isipin natin at kilalaning mabuti ang mga taong iboboto natin at huwag masilaw sa liwanag ng metal at ginusgos na papel at huwag na huwag mong ipagpapalit ang boto mo. Very well said, Sir R. So, again, for our first senior high school attendance marker, makikita nyo sa ibabaw ng ating screen, no? Sa inyong mga screen dyan. And of course, ang atong pagpasalamat ngadto sa Tangum City DepEd Division, of course, sa ato ang executive producer, no less than our RBI Master, Sir Gas Sepi, and of course, to the technical team headed by Sir Alden Antonio, Sir Lei Inayo, Sir Wim Bagaboy, Sir Chris Bedra, Sir Norbel Holyo, and of course, Sir Jidmark Abapo, and to our dear learners, of course, Teacher May. Yes. Today. This has been your Teacher R from Lorenzo Tan National High School. And this is Teacher May from Malora Integrated School. This is Astral Academy Cyber School.